Mena, ating pong beloved Mama Dear at mga beloved children. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Peng Susi, amen. Ngayon po ay araw po ng Miyerkules, ating pong midweek service, mga minamahal, amen. Na lagi po tayong binagbibilinan ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, na huwag po nating pababayaan, mga minamahal, amen. Hebreo 10:25, na huwag nating pabayaan ang ating pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba, kundi mag-aralan sa isa't isa, at lalo na kung inyong namamalas na nalalapit na ang araw. Amen? Malapit na po, mga minamahal, ang pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Amen? Hindi po alam ang araw. Amen? Hindi alam kung anong petsa, ang tamang oras, ang pagdating ng ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Nais ng ating dakilang Diyos na tayo po ay laging maghanda, mga minamahal. Amen? Sapagkat sinasabi ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, ang pagdating ng ating pong pinakamamahal na Peng Jesus ay sa araw po ng gawain. Miyerkules o Biyernes o Linggo, mga minamahal. Amen? Kaya sinasabi po, huwag nating pabayaan ang ating pagkakatipon, mga minamahal. Amen? Sapagkat ito po ay nakabubuti, mga minamahal. Aklat ng Awit 133:1, masdan ninyo na pagkabuti at pagkaligaya sa mga magkakapatid na magsitahang magkakasama sa pagkakaisa. Amen? Ating makikita na ito'y nakabubuti, mabuti sa atin po, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Sa ating pagkakatipon, mga minamahal, tayo nililinis ng ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Amen? Ang nararapture lamang po, ang irarapture ng ating pong pinakamamahal na Peng Jesus, yung talagang malinis, walang kulubot, walang dungis, mga minamahal. Amen? Ibig sabihin talagang perpekto sa harap po ng ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Amen? Kailan po tayo nape-perpekto, mga minamahal? Sa tuwing tayo po ay nagkakatipon, ating nararamdaman ang matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos, at tayo po, mga minamahal, ay piniperpekto, nililinisan, hinihugasan ng banal na dugo ng ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Kaya sa kabutihan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, marami na po tayong tinanggap na pagpapala, amen. Magmula nang tayong makakilala sa ating pong pinakamamahal na Peng Jesus, hanggang sa mga oras na ito, tuloy-tuloy pa rin po ang pagpapala na ating pong natatanggap sa ating pong dakilang Diyos. Amen? Aklat ng Awit 92:1, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon at umawit ng mapapuri sa iyong pangalan o kataas-taasan. Kaya't nakabubuti, mga minamahal, amen, ang lagi tayong magpapasalamat. Amen? Hindi lamang sa salita, mga minamahal, kundi may kalakip na gawa at pananampalataya. Amen? Kaya tayo po ay laging pupunta, amen, sa tuwing araw ng gawain, lagi tayong dadalo upang sumamba, magpasalamat sa ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Amen? At sa ating pagpapasalamat, hindi mawawala, mga minamahal, amen, laging nangunguna ang mga papuri sa ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Yan ang ikinalulugod ng ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Amen? At isang mabuting bagay ang magpasalamat sa Panginoon at umawit ng mga papuri sa iyong pangalan o kataas-taasan. Amen? Sa pagpupuri, mga minamahal, amen, ating pong ibigay, amen, ating purihin ang ating pong pinakamamahal na Peng Jesus ng ating pong buong lakas, mga minamahal, amen, buong lakas, buong puso at kaluluwa, amen. Ating pupurihin ang ating dakilang Diyos ng may kagalakan, hindi kalungkutan, mga minamahal, amen. Ipakita natin na tayo po ay nagagalak sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Sa pagpupuri, yan po ang ating pong unang isasagawa, mga minamahal. Sa mga oras nito, subalit bago po tayo magpuri sa ating pong pinakamamahal na Peng Jesus, ang lahat po ay hinihiling na tumayo. Tayo po ay tumayo at tayo po ay sama-samang magpasalamat, amen. Tayo po ay sama-samang dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Ating hingin ang patnubay at paggabay ng ating dakilang Diyos na tayo po ay samahan at patnubayan sa araw na ito. Amen? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo, sa una pong dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, maraming po salamat, mahal na Panginoong Jesus, sa dakilang pagkakataon, privilege, pinagkaloob mo po sa bawat sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. Kami po ay sama-sama, nagpapakumbaba, nagsisisi, humihingi po kami ng kapatawaran sa lahat po ng aming pong mga pagkukulang. Hugasan mo po kami, lisin mo po kami ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo.
Barrio. Aming pong idinadalangin, aming pong dearly and beloved evangelist, Pastor Will Estrada Almeda, patuloy pong palakasin, palusugin, pabayin po ang kanilang buhay, pagpalain mo po ang kanila pong buong sangbahayan. Langisan mo po, umalapay Jesus, ang bawat yugto po ng aming pong pananambahan sa araw nito, mula sa mga papuring awitin, joyful solemn, sa mga buhay na patutuo na ihahayag ng mga pinagpalang mga anak, sa mga papuring awitin, alay po sa iyo ng pinagpalang kupunan, hallelujah, Jesus Finest, beloved Jesus Finest Generation Choir, sa aming pagbibigay na aming kasampung bahagi handog, susi ng pagpapala, maging sa aming pong special offerings, hallelujah, higit sa lahat, langisan mo po ang iyong banal na salita na dadalhin na aming pinagpalang mangaral sa araw nito. Sa amin pong mga minamahal na kapatid, naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa, pag-ingatan mo po sila, paratingin mo po sila ng maluwalhati o malapayang sa iyong banal na gawain, ilayo mo po sila sa lahat ng kapahamakan, disgrasya, aksidente, i-provide mo po kanilang pamasahe, kanilang sasakyan. Aming hinihiling o malapayang Jesus ang iyong pagkilos sa aming kaligitnaan, iyo pong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya. Pagpalain mo po kaming lahat, mahal na Panginoon Jesus, at sa makapangyarihang pangalan pinakamamahal na Panginoon Kristo, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. At tayo po mga minamahal ay magpupuri po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Ating pong ibinibigay ang pong pagkakataon sa ating pong beloved brother Joshua Belarus upang tayo po'y pangunahan sa ating pong joyful songs. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes sa pangunguna, sa ating MC at bago tayo darako sa ating pagpupuri, sa ating pinakamamahal na Panginoon, sa kapintulutan lamang na ating beloved ordained preacher, aking pinapabot, ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakili, pagsamba, at pagpaparangali para lamang sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon sa ating dakilang Diyos na buhay, at aking pinapabot ng aking dobleng paggalang sa ating dearly beloved and honorable evangelist Pastor Will Estrada Almeda, at sa mga hindi malilimutang turo at mga aral ng ating beloved Mama Dear, ating beloved Assistant Pastor Linus Almeda, and our beloved children, grandchildren, children-in-law sa buong Almeda family, at sa lahat ng mga beloved pastor workers, sa mga beloved elders na pinangangasiwaan ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, sa kanilang beloved daughter, at Divines, at sa inyong mga minamahal na kapatiran, sa mga datihan, baging sa inyong mga beloved visitors, mga baguhan, kayo po ay welcome na welcome sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, at aking pinapabot ng aking pagbati na mapagpalang hapon sa ating lahat, at maging sa inyo mga beloved Facebook and YouTube live stream viewers na patuloy na sumusubaybay sa gawain natin pinakamamahal na Panginoon, na muli ay napapanood ang banal na gawain dito sa San Carlos. Aking pinapabot ang aking pagbati kung anong oras sa inyong mga minamahal at na mapagpalang hapon sa ating lahat. At sa oras ito, tayo ay darako sa ating pagpupuri sa ating pinakamamahal Panginoon sa mga joyful songs, at tayo muna umawit ng isang malumanin na awitin. Praise the Lord. Hallelujah. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan mo walang hanggan, pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Di ako magsasawang purihin ka, buong puso't lakas minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Jesus, purihin ka. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi
kong nararanasan ang katapatan mong walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Hindi ako magsasawa, purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Jesus, purihin ka. Di ako magsasawa, purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Jesus, purihin ka. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan mong walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Di ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Jesus, purihin ka. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Lagi kong aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Jesus, purihin ka. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Jesus, purihin ka. What a beautiful day, beautiful time to say thank you so much, there is Jesus. What a wonderful way to teach us how to say thank you, my there is Jesus. While the sun's so bright, skies are blue, and all the birds singing praises for you. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much, my there is Jesus. What a beautiful day, time to say thank you so much, my there is Jesus. What a wonderful way to teach us how to say thank you, my there is Jesus. While the sun's so bright, skies are blue, and all the birds singing praises for you. What a beautiful day, beautiful time to say thank you so much, there is Jesus. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much, my there is Jesus. What a wonderful way to teach us how to say thank you, my there is Jesus. While the sun's so bright, skies are blue, and all the birds singing praises for you. What a beautiful day, beautiful time to say thank you so much, my there is Jesus. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for.
sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand, just a sheep of His hand. Praise the Lord, hallelujah. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand, just a sheep of His hand. Napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasid, ang pagkakaisa, laging sama-sama na magkakapatid. Kahit na may problema, minsa'y wala na pera, di ba't laging masaya? Ganyan lang ang buhay pag na kay Jesus, laging may galak sa tuwina. Napakaligaya at kahanga-hanga kung tayo'y magbabatian. Di nag-iigitan at walang tampuan, kundi nagmamahalan. Kay sarap magpuri, kay sarap umawit sa Diyos nating Ama. Tinipon niya tayo magkakalapit upang magkasama-sama. Napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasid, ang pagkakaisa, laging sama-sama na magkakapatid. Kahit na may problema, minsa'y wala na pera, di ba't laging masaya? Ganyan lang ang buhay pag na kay Jesus, lagi may galak sa tuwina. Kami iyong pinagsama-sama, aming Panginoon. Kami iyong tinawag sa paglilingkod. Kaya't kami ay naririto, umaawit ng papuri sa'yo. Patuloy na aawit para lamang sa'yo. Praise the Lord! Hallelujah! Salamat sa mga awitin na aming inaawit. Salamat po, Panginoon ko, at kami ginagamit. Kaya't kami ay naririto, umaawit ng papuri sa'yo. Patuloy na aawit para lamang sa'yo. Kami iyong pinagsama-sama, aming Panginoon.
patuloy na aawit para lamang sa'yo. Salamat sa mga awitin na aming inaawit. Salamat po, Panginoon ko, kami ginagamit. Kaya't kami ay naririto, maawit ng papuri sa'yo, patuloy na aawit para lamang sa'yo. Si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Siya'y pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ako ngayon ay masaya, pagkat ako ay binago niya. Tanging si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Tanging si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Siya'y pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ako ngayon ay masaya, pagkat ako ay binago niya. Tanging si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Isipan ay laging litong-lito. Diyos, ikaw nga ba'y totoo? Landas ko ay nasa kadiliman, di diyan ang nilalakad. Hirap at lungkot ay laging pasan. Tila ba wala nang katapusan? Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati binago niya, tunay, o Kristo. Salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, tiyak ko ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya'y tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamalas. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati binago niyang tunay, o Kristo. Salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati binago niya tunay, o Kristo. Salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati binago niya tunay, o Kristo. Salamat sa iyong pagmamahal. Kung ang buhay mo ay puno ng problema,
kapatid, gusto mong makalaya, huwag mong isipin wala nang pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka, pagkat Siya ang tanging sagot sa suliranin. Ilaw ng landas mong madilim, maniwala ka at magtiwala ka. Tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. Masakit man ang sugat, dulot ng kahapon, di mo matanggap, pilit kang bumabangon. Huwag mong isipin wala nang pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka, pagkat Siya ang tanging sagot sa suliranin. Ilaw ng landas mong madilim, maniwala ka at magtiwala ka. Tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. Kung sa pagsubok ikaw ay hapong-hapong, pagod ngang puso, isip ay litong-lito, huwag mong isipin wala nang pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka, pagkat Siya ang tanging sagot sa suliranin. Ilaw ng landas mong madilim, maniwala ka at magtiwala ka. Tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya, pagkat Siya ang tanging sagot sa suliranin. Ilaw ng landas mong madilim, maniwala ka at magtiwala ka. Tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. Oh, once my life is easy, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, and now I'm happy and free. Oh, Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. Once my life is easy, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, and now I'm happy and free. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, a great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, a great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. Once my life is easy, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, and now I'm happy and free. Jesus' love has made a change in me. It's been a
a great change. It's been a great change, a great change. Been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, a great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. If you ask about my fortune and would like to hear me boast, if you're looking for my glory and the things I treasure most, have to tell the story of the one who makes me sing. He's my Savior, He's my brother, He's my King. I love my Jesus, I love my dearest Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. When it's then on that morning and my journey is complete, when I see the face of Jesus and they bow down at His feet, maybe I will not be able to say much or give a speech, but there's one thing that I surely will repeat. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. When I stand there on that morning and my journey is complete, when I see the face of Jesus and I bow down at His feet, maybe I will not be able to say much or give a speech, but there's one thing that I surely will repeat. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. Create in me a clean heart, oh God, and renew a right spirit within me. Create in me a clean heart, oh God, and renew a right spirit within me. Cast me not away from Thy presence, O Lord, and take not Thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of Thy salvation, and renew a right spirit within me. Praise the Lord, hallelujah. Create in me a clean heart, oh God, and renew a right spirit within me. Create in me a clean heart, oh God, and renew a right spirit within me.
Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew thy spirit within me. Isang pusong tapat ang sa'kin ay likhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa'kin ay likhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Spiritong Banal paghariin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Spiritong Banal paghariin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. Okay, sarap talagang magpuri sa iyo, Panginoon. Di na kaya pigilan pa ang pagdiwag na darama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya na puso ko'y puno na sila. Sa'yo ako ay aawit ng papurit pagsamba. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw ang buhay ko. Okay, sarap talagang magpuri sa iyo, Panginoon. Di na kaya pigilan pa ang iyong nararamdaman. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ang puso ko'y puno na sila. Sa'yo ako ay aawit ng papurit pagsamba. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw ang buhay ko. Walang imposible sa ating Diyos, kayang-kaya niyang gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain. Higit pa sa'yo inaasam, higit pa sa'yo inihiling, ibibigay ng Diyos, pagkat pangako niya'y totoo. Sobra-sobra pagpapala'y tanggapin na. Walang imposible sa ating Diyos, kayang-kaya niyang gawin ang lahat.
kay hirap, sa tingin mo kay hirap ng buhay. Walang imposible sa ating Diyos. Kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain. Higit pa sa'yong inasam, higit pa sa'yong inihiling, ibibigay ng Diyos, pagkat pangako niya'y totoo. Sobrang pagpapala'y tanggapin na. Kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain. Higit pa sa'yong inasam, higit pa sa'yong inihiling, ibibigay ng Diyos, pagkat pangako niya'y totoo. Sobrang pagpapala'y tanggapin na. Kami ay aawit, sana kayo'y makinig. Ito ay ukol sa pag-ibig. Jesus, pag inyong nalaman, ay huwag nang ipagliban. Tanggapin ang inyong kaligtasan. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Ngayong inyong narinig ang himig na inaawit, sana kayong lahat ay lumapit kay Jesus. Panginoong Jesus, ang sa'yo'y naghihintay upang ang pag-ibig niya'y ialay. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Ngayong inyong narinig ang himig na inaawit, sana kayong lahat ay lumapit kay Jesus. Panginoong Jesus, ang sa'yo'y naghihintay upang ang pag-ibig niya'y ialay. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. For the Lord is my tower, and He gives me a power to tear down the works of the enemy. In a difficult hour, He will crush the devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. Glory, hallelujah! For the Lord is my tower, and He gives me a power to tear down the works of the enemy. In a difficult time,
Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Glad to be in good service. Glad to be in good service. Glad to be in good service one more time. He didn't have to let me live. He didn't have to let me live. Glad to be in good service one more time. Oh, glad to be in good service. Glad to be in good service. Glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live. He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. Stand up and tell me if you love my Jesus. Stand up and tell me if you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. Stand up and tell me if you love my Jesus. Stand up and tell me if you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. Stand up and tell me if you love my Jesus. Stand up and tell me if you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di magagawa na mag-isa lamang. At kung tayo'y magsama-sama, iusin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di magagawa na mag-isa lamang. At kung tayo'y magsama-sama, iwagsin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. We've come to glorify His name. We've come to glorify His name. We've come to glorify the name of the Lord. We've come to glorify His name. We've come to glorify His name. We've come to glorify His name. We've come to glorify the name of the Lord. We've come to glorify His name. We've come to praise Him. We've come to praise Him. We've come to praise our coming King. We've come to praise Him. Come to praise Him. We've come to praise the coming King. Oh, glory, hallelujah, He's our coming King. Jesus Christ, the King of Kings. Glory, hallelujah, He's our coming King. Oh, Jesus Christ our Lord. We've come to praise Him. We've come to praise Him. We've come to praise our coming King. We've come to praise Him. We've come to praise Him. We've come to praise the coming King. Oh, glory, hallelujah, He's a coming King. Jesus Christ, the King of Kings. Glory, hallelujah, He's a coming King. Jesus Christ our Lord. There is therefore now no condemnation. There is therefore now no condemnation. There is therefore now no condemnation. No condemnation in my heart. Oh, there is therefore now no condemnation. There is therefore now no condemnation. There is therefore now no condemnation. No condemnation in my heart. Tell me, how do we clap? We clap in the Spirit. Tell me, how do we clap? We clap in the Spirit. Tell me, how do we clap? Clap in the Spirit. No condemnation in my heart.
There is therefore now no condemnation. There is therefore now no condemnation. There is therefore now no condemnation. No condemnation in my heart. When we all get to heaven, what a day of rejoicing it will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. When we all get to heaven, what a day of rejoicing it will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. We're all going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up, we're all going up. So praise the Lord. We're all going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up, we're all going up. So praise the Lord. They'll be come from the east, they'll be come from the west, they'll be come from the north. We're all going up, we're all going up, we're all going up. So praise the Lord. They'll be come from the east, they'll be come from the west, they'll be come from the north, they'll be come from the south. We're all going up, we're all going up, we're all going up. So praise the Lord. It's going to be a meeting in the air, in the sweet, sweet by and by. I'm going to meet you and greet you over there in that home beyond the sky. Such singing you will never heard by mortal ear. It be glorious, I do declare. For God's own Son will be the leading one in the meeting in the air. There's going to be a meeting in the air, in the sweet, sweet by and by. I'm going to meet you and greet you over there in that home beyond the sky. Such singing you will hear never heard by mortal ear. It be glorious, I do declare. For God's own Son will be the leading one in the meeting in the air. When the saints go marching in, when the saints go marching in, oh, they want to be in that number. When the saints go marching in, when the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before us. In the mighty name of Jesus, we have the sure victory. Oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before us. In the mighty name of Jesus, we have a sure victory. Victory, yes, victory. Hallelujah, I am free, Jesus, give me victory. Glory, glory, hallelujah, is all and all for me. Victory, yes, victory. Hallelujah, I am free, Jesus, give me victory. Glory, glory, hallelujah, is all for me. There is power, power, wonder working power in the blood of the Lamb. There is power, power, wonder working power in the precious blood of the Lamb. There is power, power, wonder working power in the blood of the Lamb. There is power, power, wonder working power in the precious blood of the Lamb. There is power, power, wonder working power in the blood of the Lamb. There is power, power, wonder working power in the precious blood of the Lamb. There's power in the name, there's power in the name, there's power in the name of my Lord. There's power in the name, there's power in the name, there's power in the name of my Lord. There's healing in the name, there's healing in the name,
There's healing in the name of my Lord Jesus Christ. There's healing in the name. There's healing in the name. There's healing in the name of my Lord. Salvation in the name. Salvation in the name. Salvation in the name of my Lord. Salvation in the name. Salvation in the name. Salvation in the name of my Lord. Oh, how I love the name. Oh, how I love the name. Oh, how I love the name of my Lord. Oh, how I love the name. Oh, how I love the name. How I love the name of my Lord. Oh, living for Jesus is the best life of all. Serving and following Him, hallelujah. Living a worthy life is no life at all. I know it's just Jesus came in, hallelujah. Nothing can satisfy Jesus within. He makes my happy heart sing. Walking in Savior's way, happy in modern days. Living for Jesus, my King. Living for Jesus is the best life of all. Serving and following Him, hallelujah. Living a worthy life is no life at all. I know it's just Jesus came in, hallelujah. Nothing can satisfy the Jesus within. He makes my happy heart sing. Walking in Savior's way, happy in modern days. Living for Jesus, my King. Try the faith, wait for the victory. Try the faith, wait today. It will keep you still rejoicing as you travel on life's way. Well, let the doubt move out, let the faith move in, let the song ring out, let the joy begin. For without you, doubt you are doing. Try the faith way today. Try the faith way for the victory. Try the faith way today. It will keep you still rejoicing as you travel on life's way. Let the doubt move out, let the faith move in, let the song ring out, let the joy begin. For without you, doubt you are sure to it. Try the faith way today. I will enter in His gates with thanksgiving in my heart. I will enter in His courts with praise. I will say this is the day that the Lord has made. I'll rejoice for Jesus made me glad. Will enter in His gates with thanksgiving in my heart. I will enter in His courts with praise. I will say this is the day that the Lord has made. I'll rejoice for Jesus made me glad. Jesus made me glad. Jesus made me glad. I'll rejoice for Jesus made me glad. Jesus made me glad. Jesus made me glad. I will rejoice for Jesus made me glad. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Praise the right good Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Praise the Lord, praise the Lord. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Keeping me alive. Keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus is keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus is bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. It's keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus is keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside. It's bubbling up inside.
It's bubbling up inside. It's all over me. It's bubbling up inside. My Jesus. It's bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. It's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's all over me. It's bubbling up inside. My Jesus. It's bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. All that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Oh, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless His holy name. And praise the Lord, hallelujah, hallelujah. At dito nagtapos sa ating pag-awitan sa mga joyful songs na ating iali lamang para sa ating pinakamamahal. Sus tayo naman ay darako sa ating kasunod na pagpupuri. Sa pag-awitan naman natin ng mga solemn songs at habang naghahanda ang ating beloved song leader, ating beloved brother Jan Aquino, ay aking hiling na tayong lahat ni muling manalangin upang tayo gabayan, muling samahan na ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, mapagpala naming Ama Diyos, na makapangyarihan sa lahat sa iyong pangalan, aming pinakamamahal na Panginoon, sundalan ng beloved pastor, Uldis Strada Almeda. Maraming salamat sa pagpalang pinagkaloob sa amin. Sa hapong ito, sama-sama ka namin mapapurihan, maluwalhati, masambat na pasalamatan sa Espiritu at sa katotohanan. Maraming salamat, Mahal Jesus, sa pag-ingat mo sa amin. Kami pinarating, ipinadako sa iyong bahay-sambahan, taglayang kalakasan, yung kalusugan ng kaisa-isang buhay nito nanggagaling sa iyo. Patuloy sa pagpupuri sa iyo kami lahat ay muling lumalapit, nagpapakumbaba, nagsumama, nagsisisisang kami ng sumpungan sa pagkakasala, mga pagkakamali, pagkukulang. Ito may sa isip, sa salita, sa gawa, patawarin mo kami, hugasan kami ng iyong banal na gusyamag sa krus ng Kalbaryo at aming dadalangin. Aming sinasamang balsus sa aming pagpupuri sa pamamagitan naman ng mga solemn songs. Muli mo kaming samahan, aming dakilang Diyos, sa buhay kailangan ka namin. Hallelujah. Langisan mo ang mapapuring awitin namin iali para lamang sa iyo kasangkapanin mo at gamitin. Magsilbi ng Espiritu na pagkapalan, di mawala ng kabuluhan, pagtuloy ng mga nagsapong ito at sa aming kapatiran, naghanda pa lamang. Ikaw mag-provide sa kanilang mga gagamitin pamasahe at mga sakyan. Ingatan mo ang iyong mga anak para tingin ng maluwalhati ligtas yung bahay-sambahan. Pagpalay mo samahan kami, dakilang kapangyarihan. Hallelujah. Luzon, Visayas, Mindanao, sa bayang dagat. Samahan mo ang nagdaraw sa Baralgaway. Sa hapong ito, alisin, mga adlong sa pagpupuri. Hallelujah. May sinasama mo pansus na ibus mo sa may kalagitnaan ng inapakatamis at malapresensya sa undalan ng beloved pastor Uldis Strada Almeda. Amin ang nangin ng katugunan ng aming madalangin habang sama-sama namin pinapalayas sinatan sinasaway lahat. Itinataboy madimondigaw na kayo mga adlong mabalaki sa pagpupuri. Lumayas kayo sa pangas ka sound in Jesus' name. We bind the burden the sound in Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Hallelujah, hallelujah. At tayo magpatuloy na sa ating pagpupuri, sa ating pinakamamahal sa mga solemn song. Tayo pangunahan ng ating beloved song leader, ating beloved brother Jan Aquino. Praise the Lord. Hallelujah. And praise the Lord. God bless us na mga kapatid, beloved Brother Joshua Villarus, sa mga masayang papuring awit sa ating pinakamalapit sa praise God. Ngunit bawang lahat tayo sa kapahintulutan po ni Lord in Preacher, praise God. Ako po papabot po ng pinakamataas sa pagpuri, paglati pagdadakila sa ating pinakamalapit sa Jesus.
Double honor, dubibalang po sa Pastor Willie Estrada Almeida. At sa mga pag-aalala, nung turutinggal ng San Pastor Lina Selmedan Presgad, maging ang whole family ng Almeida Children Presgad, magandang hapon na po sa mga oras na may mahal, maging sa ating mga beloved elders, sa ating mga beloved workers, sa pangangasiwa po ng beloved ordained preacher at katuwang kanyang mga anak Presgad, at maging sa ating mga kapatiran datihan mabaguan, sa ating mga kapitbahay, maging magandang hapon po, maging sa lahat po maminamahal, sa mga oras na maminamahal, nakantabay po sa ating webcast and Presgad, sa ating live stream maminamahal, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa YouTube, magandang hapon na po sa mga oras na maminamahal, tayo maminamahal muli, magpuri, nariyan sa ating pinakamamalapit sa oras na maminamahal ng mga malumahal na inawitin sa ating pinakamamalapit sa Presgad. Gawin po natin panalangin maminamahal, magkaisa po tayo magpuri sa ating pinakamamalapit sa Presgad. Sa umagat pa kagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong naranasan, katapatan mo'y walang hanggan, pag-ibig mo'y laging sa araw-araw. Hindi ako sasawang purihin ka, puso lakas, minamahal kita. Laging awitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoon Jesus, purihin ka. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong naranasan, ang katapatan mo'y walang hanggan, pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Hindi ako magsasawang purihin ka, purihin ka, buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoon Jesus, purihin ka. Hindi ako magsasawang purihin ka, buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoon Jesus, purihin ka. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y purihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong naranasan, ang katapatan mo'y walang hanggan, pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Hindi ako magsasawang purihin ka, buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoon Jesus, purihin ka.
minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka sa umagat pagkagising, ang ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan mo'y walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Hindi ako sasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka sa umaga pagkagising, ang ngalan ko'y purihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan mo'y walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Hindi ako sasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Mabuting bagay magpasalamat sa Diyos at puri sa ngalan mo kataas-taasan. Sa umagat sa gabi ipahayag ang iyong kagandahang loob at katapatan. Sa saling ng lautaan ko'y ibig, sa makulay na awit ng aking buhay. Nagagalag ako sa iyong mga gawa ng iyong kamay. Papurihan, dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di magdaroon, dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa.
Papuri sa ngalan mo, kataas-taasan. Sa umaga at sa gabi, ipahahayag ang iyong kagandahang loob at katapatan. Sa saliw ng kaunaan, kudyapin sa makulay na awit ng aking buhay. Nagagalak ako sa'yo, magagawa ng iyong kamay, papupurihan. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di magtarong. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa, O Panginoon. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di matarong. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa, O Panginoon. Mabuting bagay magpasalamat sa Diyos at magpuri sa ngalan mo, kataas-taasan. Sa umaga at sa gabi, ipahahayag ang iyong kagandahang loob at katapatan. Sa saliw ng kaunaan, kuyapin sa makulay na awit ng aking buhay. Nagagalak ako sa iyong mga gawa, mga gawa ng iyong kamay, papupurihan. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di magtarong. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa, O Panginoon. Dakila ka, O Diyos. Hindi ka nagbabago. Karapanan mo malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaabot sa buhay ko. Iya't papuri pagsambay hanggang sa'yo. Dakila ka,
O Diyos, di ka nagbabago. Ano pa mo, malawak ko sa mundo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko. At papuri pa sa paghala sa'yo. Sadyang gibuti mo, aking Panginoon. Kung may pagsubok, ikaw ay lagi naroon. Mga dalangin ko'y tinutugon na pagkain sa buhay ko sa habang panahon. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Kadapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y maapaw sa buhay ko. At papuri pagsambay halay sa'yo. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Karapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y maapaw sa buhay ko. At papuri pagsambay halay sa'yo. Sa aking mga pagkakasala, nagpapaalala ang iyong mga salita upang maiuwin mga maling kong gawa. Manumbalik ang lakas ko ang sigla. Dakila ka, O Diyos, hindi ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko. At papuri pagsambay halay sa'yo. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama. Hindi mo niyaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, oh Panginoong Jesus, mula sa kalima, hinanong bawat binahan, magpakailanman. Sa bawat yugto ng buhay, lagi kang nariyan. Nagmamasid sa tuwina at nagpapanda. Hindi pinabayaan kailanman. At di ka nang kulang. At sa oras ng kalungkutan, ikaw ang karaman. Kabutihan mo sa akin, hindi mapapantayan.
pinabayaan kailanman, at di ka nagkulang. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama, hindi mo hinayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, oh Panginoong Jesus, mula sa kariliman, hinango mo binahal magpakailanman. Saan man ako magtungo, ako'y iniingatan, at sa oras ng kagipitan, ako'y tinutulungan. Hindi pinabayaan kailanman, at di ka nagkulang. Ang dakilang pag-ibig ang aking nadarama, hindi mo hinayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, oh Panginoong Jesus, mula sa kariliman, hinango mo at pinahal magpakailanman. Ikaw ang gabay ng aking buhay, sa'yo ako'y nagmamahal, at ang inaasahan na ako'y tulungan na masunod ang iyong kalooban. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama, hindi mo hinayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, oh Panginoong Jesus, mula sa kariliman, bago mo at minahal magpakailanman. Bagong pag-asa sa akin ang hihingan, di masayat na pag-ibig mo sa aking mananahan. Dalangin ko, Panginoon, ang buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumipas kailanman di na papagas. Alam po, Panginoon, sa buhay kong iyong hiniligtas. Ako'y hinango mo, ako'y hinango mo sa dusa, sa sala kong gawa. Ikaw ang gumawa ng paraan upang ako ay lumaya. Kay daghang kong naiingan,
mo ng hinagpis ang buhay. Walang pumapansin sa mga suliranin, ngunit ikaw ang nagbigay ng himig. Bagong pag-asa sa akin naghihintay. Di masayang ang pag-ibig mo sa aking mananahan. Dalangin ko, Panginoon, ang buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumipas kailanman, di na mababagas. Salamat po, Panginoon, sa buhay kong iyong hiniligtas. Kay ganda ng damhin, pag-ibig mo sa akin ay tunay. Di mapapantayan kahit anong masus. Ikaw ang lahat sa buhay. Bagong pag-asa sa akin naghihintay. Di masayang ang pag-ibig mo sa aking mananahan. Salamat po, Panginoon, sa buhay ko ngayong hiniligtas. Ngayon lang, O Diyos, nagbago ang buhay. Aking lumipas kailanman, di na mababagas. Salamat po, Panginoon, sa buhay kong iyong hiniligtas. Halika, lumapit ka, anak kong nawalan. Mga kasalanan mo ay hinilimot ko na. Sabik ako na may yakap ka, at sa tuwi-tuwi na ay magpili ka. Halika, lumapit ka, anak ko nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na may yakap ka, at sa tuwi-tuwi na ay makapiling ka. Ikaw ba'y pagod na sa iyong nadarama? Ikaw ba'y hirap na sa iyong mga problema? Narito ako, bukas lagi ang palad ko, naghihintay sa muling pagbabalik mo. Ako'y nangungulila sa'yo. Ikaw ay mawala.
mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabi ako na mayakap ka at sa pitinan ay makapiling ka. Halika, lumapit ka, anak ko na wala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabi ka ko na mayakap ka at sa tuwiran ay makapiling pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo na hindi pa dinarasan ng lahat ng tao. Kapag ang Diyos sa kanyang pangako magdating ng pagsuko, lakas niya sa siyo pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo na hindi pa dinarasan ng lahat ng tao. Kapag ang Diyos sa kanyang pangako magdating ng pagsuko, lakas niya'y sa siyo magpagkatatag. Huwag matingnan na laging sumasakay sa gawain ng Diyos. Magpagkatatag, huwag matingnan na laging sumasakay sa gawain ng Diyos. Hayamang alam natin nasa ating Diyos na ang ating gawa ay mayroong kabuluhan. Hayamang alam natin nasa ating Diyos na ang ating gawa ay mayroong kabuluhan, na ang ating gawa ay mayroong kabuluhan. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo mo. Isipan ay laging litong-lito. O Diyos, ikaw na ba ay totoo? Landas ko ay nasa kaliliman, tinihan ang nilalanggaran. Hirap at lungkot ay laging pasanggat at hallelujah. Hirap at wala nang katapusan. Nang si Kristo aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparaan. Ang buhay ko na binago niya tunay. Kristo, salamat sa iyong pagmamahal.
Ang puso ko masaya pagkasama ko kayo. Sa Diyos umiibig, puso ko masaya pagkasama ko kayo. Sa Diyos umiibig, kahit ang pagpasan ay ang patawi. Ang Diyos ang pinupunihan mo, ako'y masaya pagkasama ko kayo. Nangis sa Diyos ay umiibig. Araw ay nalalapit at tayo ay dadalhin sa langit tunay na tahanan natin. Ating nang makakapiling ang naunang pumanaw upang hinamuli pa magkahiwalay. Hallelujah! Ang puso ko masaya pagkasama ko sa Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko sa Diyos umiibig. Kaya pagpasdan ang kanyang katawin. Ang isang pinupunihan ito, ako'y masaya pagkasama ko. Ang sa Diyos ay umiibig. Ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos, ang sa puso natin ay nagbubuo. Dahil naranasan natin na ang kay Kristo'y manali, sa pamilya ng Diyos ay napalapig. Hallelujah, puri ko! Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayo. Sa Diyos umiibig, puso ko'y masaya sama ko kayo. Sa Diyos umiibig, ay ang pagpasdan ang kanyang tanawin. Ang Diyos ako'y masaya ko kayo. Tanging sa Diyos ay umiibig. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayo. Sa Diyos umiibig, puso ko'y masaya pagkasama ko. Sa Diyos umiibig, ay napapasdan ang kanyang tanawin. Ang isang pinupunihan ito, ako'y masaya pagkasama ko kayo. Tanging sa Diyos ay umiibig. I'm blessed and I thought I am lost. Jesus take control of my life. I'm blessed and I thought I am lost. He promised me to keep it alive. I'm blessed 'cause He wants me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how will you, brother? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Good God, hallelujah. I'm blessed and I thought I am lost. Jesus take control of my life. I'm blessed and I thought I am lost. He promised me to keep it alive. I'm blessed 'cause He walks with me and leads me wherever I go. And if you happen to ask, how will you see so? Bless you, good God, hallelujah. I'm blessed and I thought I am lost. Jesus take control of my life. Amen, hallelujah. I'm blessed and I thought I am lost. He promised me to keep it alive. I'm blessed 'cause He walks with me and leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, my brother? Blessed, blessed. I'm blessed and I thought that I am lost. Jesus take control of my life. I'm blessed and I thought that I am lost. He promised me to be what you are. I'm blessed 'cause He walks and leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brethren? We're blessed, blessed, where to get with Him. Praising the Lord, where we get with Him. He wanna go. Something good is really happy. Something good is hitting, so where we get with Him. Praising the Lord, Lord, I will think, yes,
I will take what you want me to do. And I will say, yes, I will say what you want me to say. Oh, you must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us what to think, what to say, what to do, wherever to look. Hallelujah. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. And I will, yes, I will go where you want me to go. Oh, you must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us what to think, what to say, what to do, wherever to go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. Make it up, hallelujah. And I will be, yes, I will be what you want me to be. Oh, you must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us what to think, what to say, what to do, wherever to go. It's gotta who I were, and sound is gotta who I were, and sound is gotta who I were, and sound is gotta who I were, and it's gotta you and my brother, and sound is gotta you and my brother, and sound is gotta you and my brother, and sound is gotta who I were, and it's gotta who I were, and sound is gotta who I were. It's gotta who I were, it's gotta who were, and it's gotta you, my sister, it's gotta you, my sister, it's gotta you, my sister, it's gotta who were, and it's sadyang ay labi mo sa akin upang ako'y iyong maibig. Lahat ng kahit sa buong puso sa'yo rin ito'y maghahatid. O Kristo, Ikaw ay purihin, awit ko ito, Ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko Ikaw. Pag-ibig ko aking naramdaman, puso sa'yo mo Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mo minahal, kaya nag-awit ko para sa'yo. Oh Kristo, Ikaw ay purihin, sa awit ko ito, Ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko Ikaw. Pag-ibig ko'y aking naramdaman, oh Jesus, sa'yo Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mo minahal, kaya ang awit ko para sa'yo. Walang nagkathalila puri ko. Oh Kristo, Ikaw ay purihin, sa awit ko ito, Ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko Ikaw. Oh Kristo, Ikaw ay purihin, sa awit, Ikaw ay
sa tuwa, sa gala, ligaya. Pagkaramang-dama mo sa iyong hinawi, nagbubunyi pati sa langit, sa tuwa, sa gala, ligaya. Mga huling makalangin gulit at hallelujah, ibang ligayan sa iyo'y na hindi kayang luwasan. Ano ang awinhak sa libutan ang buhay namin noon ay nagdurusan. Ngunit ngayon masiglan at masay, wag mula na si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo'y humihindak sa tuwa, sa gala, ligaya. Mga hiling makalangin ko tagad hallelujah, ibang ligayan sa'yo'y hatid na hindi kayang lumasan. Ano mga hiling sa libutan ang buhay namin noon ay nagdurusan. Ngunit ngayon masigla at masaya, magmula na si Jesus makilala. O di mo man makita kagandahan ng buhay ko, o dito sa ibabaw ng mundo napakagulo, ako'y patuloy na maghiling ko sa kanya. At kailan ay di ako mangangambag at hallelujah, o kamiguhan man lahat ng aking pangarap. Mahal ko sa buhay, sa akin ay mawalay, ako'y patuloy na maghiling ko sa kanya. At kailan ay di ako mangangambag at hallelujah, sapagkat aking alam darating ang sangarap. Mangarap ko matutupad, nawa ng sino man halang. Ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin. Ibigay ng hallelujah, walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan, hati sa pangarap ng lugar. Hallelujah! Sabihin man nila ako'y isang panariko at katawanan ng dahil kay Jesu Cristo, ako'y patuloy. Amen. Hallelujah! Puri ka na maglingkod sa Kanya. At kailan may di ako mangangambag at hallelujah, sapagkat aking alam darating ang sangarap. Pangarap ko matutupad, walang sino mang hahatlan. Ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin, walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan, hati sa pangarap lamang. We come to glorify His name, and to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the shield, victory, hallelujah. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. Yes, victory, oh victory,
hallelujah, high praises, give me glory, hallelujah, it's all enough for me, victory, hallelujah, high praises, give me victory, glory, hallelujah, it's all enough for me, victory, hallelujah, high praises, give me glory, hallelujah, it's all enough for me, I pray, yes I pray to be the servant of the Lord, I pray to be the servant of the Lord, He taught me how to praise Him, He taught me how to sing a song, He taught me how to love. I pray to be the servant of the Lord, living for Jesus, the best life at all, serving, following Him, living our life as all life at all. I know it's since Jesus came in, hallelujah. Nothing can satisfy like Jesus with Him. He makes my happy heart sing. Walking His His way, happening more, living for this my King. Oh my, oh Jesus is mine. My bread of Mary, my bread of terror. My, Jesus is mine. Mine, oh mine, He's mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line. I'm trusting His word. Every promise in the Bible is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line. I'm trusting His word divine. Every promise Bible is mine. This is the day that the Lord has made. Oh, we are rejoice and be glad in it with a hallelujah. For this is the day that the Lord has made. We are rejoice and be glad in it. Oh, this is the day that the Lord has made. Hallelujah, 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 hallelujah. It's all over me. Freedom said, freedom said, freedom said, it's all over me. Freedom said, Jesus, freedom said, hallelujah, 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 hallelujah. So it's all over me. Freedom said, freedom said, freedom said, it's all over me. Freedom said, Jesus, freedom said, hallelujah, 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 hallelujah. So it's my song. I'm singing, shout, be the same song. The people will understand. Be the same song. It's bubbly, in my song. Bubbly in my song. Singing, me shout, we're here singing home. People understand me. Jesus save us. There's something bubbly. The song, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And hope that is sweet. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is sweet, that we bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Hallelujah. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Palakpakan po natin ang malakas ang ating pinakamasalat. Sabi ng praise the Lord! Ayan, praise the Lord. Ito po sa mga mahal, ang papuring mga siyang awitin, mga malaban na awitin sa mga praise God. At ito po'y dadako na sa ating mga pagpahayag ng mabuhay na patuto maminumahal. Ito po'y dadalhin po natin beloved elder, ating beloved mga kapatid, ating beloved brother, Tatay Saldi de Guzman, praise God.
Praise the Lord. God bless, mahal na kapatid, Brother Janjan. Pagkatapos po, mga minamahal ating ginawang pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon sa papuring ay joyful at sulim song. Mga minamahal, narito po tayo, mga minamahal, sa pangalawang yugto po, mga minamahal na ating panambahan, mga minamahal. Sa bahagi po ng pagtutuo, mga dakilang tandahimala po na ginawa ng ating dakilang Diyos sa ating buhay, mga minamahal. Bago po ang lahat, mga minamahal, naraya pa akong nagbibigay papuri, pasasalamat, pagluwalhati at pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo po lamang, mga minamahal. At ganun din po, doble paggalang sa ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. We always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Linas C. Almeida. Mga minay, kinabubuhay po natin sa pananampalataya sa kanila mga anak, manugang apo. Magandang hapon po, mga minamahal, sa ating mga beloved workers po, mga minamahal pastoral workers. Magandang hapon po sa ating mga beloved elders na kasama po natin, mga minamahal. Sa inyo po, mga kapatid ko sa pananampalataya, magandang hapon po sa mga bisita, mga minamahal. Ganun din po sa ating mga live webcast viewers po sa pamamagitan ng Facebook live streaming, mga minamahal. Sa mga subscriber po sa YouTube channel, mga minamahal. Magandang hapon po sapagkat dito po sa amin, oras po, mga minamahal, ng alas 3 po ng hapon dito po, mga minamahal, sa gawain po ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Malugod po namin binabating ating mga mahal na kapatid galing po Santa Rosa sa Laguna, mga minamahal. Makakapakinig po tayo, mga minamahal, na kanilang patuto na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Magandang hapon po sa inyo, mga minamahal namin galing po ng Laguna, mga kapatid po natin, mga kasama po nila na kapatid po natin sa pananampalataya. Kaluguran po namin, mga minamahal, kami makasama at makapiling po namin kayo sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Narito po, mga minamahal, magpapayag po na apat na pinagpalang buhay na patuto na ating mga minamahal na kapatid, mga minamahal na ginawa ng ating dakilang Diyos na buhay. Bago po ang lahat, lalo na po sa mga webcast viewers, mga minamahal, ang gawin nyo lang po, mga minamahal, kayo po, mga minamahal, ay manood, watch, and believe, and you will be prosper, mga minamahal. Kung ano po yung mga kahilingan nyo, mga minamahal, kung nasa digmaan po kayo, mga minamahal, sa ibayong dagat, nasa kalungkutan kayo, mga minamahal, nasa famine, kagutom, mga minamahal. Dito po, mga minamahal, tumutugon po, mga minamahal, ang Diyos dito po, mga minamahal. Sapagkat kami dito, mga minamahal, lahat po pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dati-rati po kami, mga masasamang tao po, mga minamahal. Marami po dito sa amin ang puno-puno ng bisyo, mga punong-puno po ng karamdaman, magulo po ang tahanan, mga minamahal. Mga rebelde, mga minamahal, mga problema, mga minamahal sa gobyerno, mga minamahal, mga killer, mardirer. Lahat po kami, nung lumapit po kami sa banal na gawain na ito, kami binago ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya po sa mga webcast viewers, mga minamahal, sabi po ng banal na kasulatan, Daniel 12:4, lalago ang kalaman ng tao, mga minamahal. The knowledge of people shall be increased. Kaya po, mga minamahal, kung wala pong gawain po dyan ng Jesus Miracle Crusade International Ministry sa inyo po, mga minamahal, kailangan po, mga minamahal, marinig nyo po, mga minamahal, panawagan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa pamamagitan po ng inyong mga gadget. Sumampalataya lang po kayo sa inyong mga gadget, mga minamahal, at makikita nyo po, luluwalhatiin nyo ang dakilang makapangyarihang Diyos na umibig po sa ating lahat, mga minamahal. Yung katugunan ng inyong panalangin, anuman problema, digmaan man yan, o problema sa gobyerno, mga mina, kayo po na nakikinig dito, mga mina, buhay po ang Diyos dito, mga mina, dumalangin kahit mangyayari po yan, mga minamahal, sapagkat pangako po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat na nagpapagal ng bibigitan luba, lumapit sa akin, ang sabi na malapan kayo, aking pagpapahingaan. All ye that weary and are heavy laden, ang sabi po ng banal na kasulatan, pumarito, I will give you rest, sabi niya, mga minamahal. Kaya po, mga minamahal, magpatuloy po kayo makinig, mga minamahal, sumampalataya, watch and believe. At makikita niyo po ang himala ng aming Diyos na pinaglilingkuran dito po, mga minamahal. Kaya po, mga minamahal,
Patuloy na po tayo mga minamahal sa pagpapatuto po nitong aming mga kapatid, mga minamahal, sa mga bisita, sa mga baguhan sa buong mundo, mga minamahal. Dito po kung makikita ay papayag po ng aming mga minamahal na kapatid kung paano kami pinagpala. Sapagkat sinabi ng banal na kasulatan, the kingdom of God is not in word and power, mga minamahal. Hindi niya pwedeng sirain ang kanyang tipan, mga minamahal, at baguhin man ang kanyang salita. He will not break the law, testament, or ordinance of God. And the word shall proceed in his mouth. Ang sabi ng mahal na Panginoon, the word that lips gone out in his lip, he will not alter it. Hindi niya babaguin. Ang Diyos ay tapat, mga minamahal. Kaya po, makinig po kayo, mga minamahal, at mangyayari po sa inyo ang lahat na ito, mga minamahal na patutuo ng aming minamahal na kapatid. Kaya po, maganda po ang ating pinagpala ng ating minamahal na kapatid. Ang una po, ang ating beloved brother June Amaro po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved sister Esperanza Carbajal. Ito po yung kapatid po natin na galing po ng Santa Rosa, Laguna Outreach po, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas Amen. na Praise the pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila at pagpapasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Amen. Praise At the ako Lord. din po ay nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na pastor, Wildestrad Almeida. At ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeida. At ganoon din po sa buong beloved Almeida family, sa atin po mga beloved pastoral workers, mga elders na kapiling natin ngayon, at sa inyo rin po mga minamahal ko pong mga patiran, baguhan man o datihan, isang mapagpalang hapon na po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na ako'y binigyan uli ng pagkakataon upang purihin siya, luwalhatiin siya sa kanyang mga kamangha-manghang ginawa sa aking buhay, sa mga pagpapala at mga himala na aking nakamtan sa ministeryo Praise the ito. Lord. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus na hallelujah, nakapagdaos ako ng aking kaarawan last May 27 po, mga minamahal. Yan po ay pinapasalamatan ko po sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus dahil hallelujah, 2 beses akong kamuntik ng hallelujah, mawala ng hininga, mga minamahal, nung mga nakalipas na taon at last year, mga minamahal. Kaya ito po ay labis ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus na nandito pa ako nakatayo at kasama ko kayong magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. May share ko lamang, mga minamahal, nung galing ako sa ibang bansa, dumating ako dito sa Pilipinas nung March 6, 2020, mga minamahal, na grabe po ang pagbagsak na aking pisikal na pangatawan na magmula sa 92 kilos ako hanggang nagparinyo ako ng aking lisensya, mga minamahal, na umabot na lang ako ng 62 kilos, mga minamahal. At nagtataka yung aking beloved wife at beloved son na bakit napakalakas ko pong kumain, ngunit grabe po ang pagbagsak ng aking pisikal na pangatawan. Kaya nung nakauwi ako dito sa Pangasinan, mga minamahal, hindi po nagtagal na pandemic na po at lockdown na po, mga minamahal. Kaya ang sabi ng aking beloved wife na pupunta kami sa hospital para magpa-check up. Ngunit sabi ko ayaw ko pong magpa-check up. Ngunit ilang araw sabi niya sa akin kailangan na magpa-check up kami. So May 20, mga minamahal, may lakad dapat kami doon sa Calasiao, Pangasinan. Ngunit wala kaming masakyang jeep na papasahero. Kaya sabi niya sa akin, dumiretso na lang tayo magpa-check up sa hospital para malaman kung anong nangyari sa pisikal na pangatawan. So pinagbigyan ko po siya, mga minamahal, at sa madalit sabi,
nag-general laboratory ako doon sa hospital na yon, mga minamahal, at lumabas po doon sa aking sa result ng laboratory, mga minamahal, na nag-positive 3 na pala ako sa diabetes, mga minamahal. So sa madalit sabi, wala ng insulin yung aking katawan, mga minamahal. Kaya kahit na gaanong karami yung aking kinakain yan, dinidischarge ko lang yan, mga minamahal. Ganon pala ang nangyari, at sabi sa akin ng doktor na kailangan akong i-confine. Kaya sabi ko, Dok, ayaw ko pong magpa-confine, Dok, dahil naglakad nga kami papunta dito sa ospital, tapos i-confine mo ako. Ang sabi niya sa akin, malala na po kasi yung inyong diabetes, kuya. Kaya sabi ko, Dok, ayaw ko po talaga magpa-confine. So sa madalit sabi sa akin ng doktor, pumirma kayo ng waiver, at after 1 week, bumalik kayo dito sa hospital para i-general check-up na naman po kayo. So, pag-uwi namin sa aming bahay, kasama ko aking beloved wife, ginawa ko po, tumawag ako dito sa pastoral house at nakausap ko po ang ating beloved ordained preacher. Ikinuwento ko sa kanya na gano'n ang nangyari sa akin, na positive 3 ako sa diabetes. Kaya sabi ng ating beloved ordained preacher, kailangan na Brother John, mag-ayuno po kayo ng 5 days. Ngunit hindi ko po nasunod yung 5 days, mga minamahal, dahil ganon nga ang sitwasyon sa aking physical na pangangatawan. So, after 1 week, mga minamahal, bumalik ako sa hospital, at yun ay May 27, kaarawan ko, at nag-general check-up uli, general laboratory, mga minamahal, ang himala sa ating pinakamamahal na Pinisus, sa unang panalangin ating mahal na Pastor Will Estrada Almeida. Ang result po sa aking laboratory, ito na po ay normal. Kaya grabe po ang pagpapasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. At alam niyo po, mga minamahal, noong mga time na yon, lumabo na po yung aking mga mata, mga minamahal. Ultimo yung letra sa cellphone na hindi ko na po mabasa yan, mga minamahal. Kaya ang ginawa na aking beloved wife, pumunta na naman kami sa optical clinic upang palitan yung glass na aking salamin, mga minamahal. At nagbayad kami ng dahil parasited yung glass na ikinabit ng aking salamin, pwede pang malapitan o pang malayuan, mga minamahal. Ngunit ito ay hindi ko na naman nagamit, mga minamahal, dahil ang aking hallelujah paningin ay binalik yung linaw na aking paningin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya grabe po ang aking pagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At may share ko sa inyo, hallelujah, last October, last year lang po, mga minamahal, na yung aking beloved wife ay una pong nagkaroon ng matinding trangkaso, na umabot po na hindi na po siya, hallelujah, wala na po siyang panglasa, at pati sa pangamoy, mga minamahal. Kaya umabot siya ng almost 8 days, mga minamahal. Kasalukuyan siyang nag-recover. Ako naman ang nagkaroon ng trangkaso, mga minamahal. Nakakaibang trangkaso po. Ilang beses akong nagsuob, mga minamahal. Ngunit kinabukasan, nandyan, balik yung aking trangkaso, mga minamahal, hanggang sa lumala. Umabot ako ng 9 days doon sa aming bahay, mga minamahal, na grabe na po ang pagpangayayat ko, mga minamahal, na halos umabot na ako ng 52 kilos na lang, mga minamahal, noong mga panahon na yon. Grabe po ang pagbagsak na physical pangkatawan, dahil wala po akong ganang kumain, dahil nawala na ako ng panlasa at pangamoy. Kaya nung pang 9 days ko, mga minamahal, mga alas 12 ng hating gabi, hirap na po ako sa aking paghinga, at sinabi ko sa aking beloved wife, pakibaba mo yung aking higaan doon sa ating sala, dahil hirap na ako makahinga dito sa kwarto. So nilipat na aking beloved wife yung aking aming higaan, at pag tayo ko, mga minamahal, nandilim yung aking paningin, yung paglabas ko doon sa aming kwarto, yung liwanag sa aming ilaw ay halos gano'n na lang, kasing liwanag na lang ng alitap-tap, mga minamahal, yung mga ilaw namin sa bahay. Kaya sabi ko sa aking beloved wife, bakit nagsabay-sabay na nasira yung ating mga ilaw? Sabi na aking beloved wife, baka mahina lang ang supply ng kuryente ng Sinpelco. So ang ginawa ko, mga minamahal, ako po ay nagpuri sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ako ay nagsusumamo. Sabi ko, mahal na Panginoon, kung kukunin mo na ang hiram kong buhay, ito ay pasalamatan ko, mahal na Panginoon, para matapos na po itong aking paghihirap. Yung hirap na po ako sa paghinga.
hindi na ako halos makakain, mga minamahal. At nandyan tumutulong yung aking luha na nagsusumamo sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. At nagpupuri ako, maawit ako ng walang hanggang pasasalamat. At habang inaawit ko yan, mga minamahal, nandyan yung may nakita akong pag ipinipikit ko yung aking mata, mayroong liwanag akong makita na parang ganong kalaki sa itlog ng manok. Nakakaiba yung kanyang liwanag na kung saan papaling yung aking ulo. Nandyan sumusunod yung liwanag na yun, mga minamahal. Na patuloy ako nangusap sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus na kung mahal na Panginoon, kung ako'y yung pagpalain pa, hallelujah, kahabagan niyo ako, dugtungan niyo pa aking buhay. Ayaw ko pong ako ang kumapit sa iyo, bagkus kayo po ang humawak sa amin na huwag po kaming mawalay sa iyong banal na gawain. At alam niyo po, mga minamahal, nung matapos ko pong mabanggit yan sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, yung liwanag na yan, yung kakaibang liwanag na aking nakita pag nakapikit yung aking mata, ay unti-unti pong nawala. At pinapasalamatan ko po ating pinakamahal na Panginoon Hesus dahil unti-unti na pong ibinalik yung aking paghinga at nakakatulog na po ako, hallelujah, hanggang umaga. Kaya yan po ay labis ko po pinapasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. At kinabukasan noon, pang 10 araw, nakiusap na yung aking, hallelujah, mga kapatid, na aking beloved wife, dahil hindi naman sila makalapit doon sa aming bahay, dahil nag-iingat nga, mga minamahal, doon sa virus na yun, mga minamahal. Through cellphone, yung pag-uusap namin, mga minamahal, nakikiusap sila sa akin na magpa-check up ako dahil mabilis, malakas din ng, hallelujah, dinggi nung time na yun, mga minamahal. So pinagbigyan ko sila, mga minamahal, dinala ako dyan sa BMU at nung kinuhaan ako na oximeter, hallelujah, yung oxygen ko, mga minamahal, naglalaro na lang sa 78, 80, 78, 80, mga minamahal. Kaya yung mga nurses na 4 na nurse doon sa information na masayang hallelujah, mahawak sa kanilang mga cellphone. Nung nalaman na 78, 80 na lang yung aking oximeter, mga minamahal, ito po ay para nakakita silang mga multo na nag-alisan isa-isa, mga minamahal. Ngunit nagpapasalamat ako dahil yung doktor na nag-assist sa akin ay sinabihan niya yung mga nurse na huwag magpakita sa pasyente ng ganon. At dinala ako doon sa laboratory, sinuwab test ako, doon nag-positive na ako sa, hallelujah, COVID, mga minamahal. Napakahirap nung panahon na yon. Akala para akong nadaganan ng napakabigat na bagay, mga minamahal. Taong makakita sa'yo, lumalayo sa'yo, mga minamahal. Kaya grabe po ng mga panahon na yon. At sabi sa akin ng doktor, kung i-refer ko kayo, sir, sa kuya, sa Region 1, sarili naming tangke na oxygen. Hallelujah. At salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na ako'y binuhay niya. 4 kami sa aming barangay doon sa Balaya. Ako ang pang-4 na grabing tinamaan ng COVID-19, mga minamahal. Yung 3 aking kabats, mga minamahal, may mga pera sila dahil yung kanilang mga loved ones ay nasa Amerika. At sabi pa, gawin ang lahat, walang problema ang pera, pambayad sa ospital. Ngunit ako, mga minamahal, wala akong ganong kalaking pera. Ang ginawa ko lang, tumawag lang ako dito sa ating pastoral house at humihingi ako ng backup prayer. Hallelujah, sa unang panalangin ng ating mahal na pastor, Will Estrada Almeida. Ako po ay lubos na nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus na hanggang ngayon ako ay buhay pa, mga minamahal. Hallelujah. Glory to God. Kaya labis po ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa lahat ng magpapapala, maging sa pisikal, sa material, sa pinansyal, at higit sa lahat ang pagpapalang espiritual. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilaan at pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon sa ating lahat, mga minamahal. Nagkaroon po siya ng COVID, mga minamahal. Nag-positive po siya, mga minamahal. Bali, sa mga kapitbahay niya, mga minamahal, meron din silang tinatawagan ng Diyos, mga minamahal. Ang ating mahal na kapatid, minamahal, pinahintulot ng mahal na Panginoon, makarating din po, mga minamahal, doon sa ospital, mga minamahal, upang ipahintulot po ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo ang mga bagay na ito
mga minamahal, upang sa mga paligid, mga minamahal sila din po, mga minamahal sumampalataya, mga minamahal. At yun po, ating mahal kapatid, mga minamahal, wala nga po siyang pinansyal, mga minamahal. Kahit mayroon po siyang pinansyal, mga minamahal, sigurado po sa sampalataya itong aming mahal na kapatid na ang Diyos ang siya magpapagaling sa pamamagitan ng ministering ito sa pangunang panalangin po ng ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida. Ganun po ang ginawa niya, mga minamahal. At siya po, mga minamahal, lubusang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya wala po tayong dapat pangambahan, mga minamahal mo. Yung mga kapitbahay niya, mga minamahal, sila po yung nangamatay. May mga pira, ginamit nila ang kanilang pira, mga minamahal mo. Mayroon din po silang tinatawagan na Diyos, mga minamahal. Ngunit yung tinatawagan nilang Diyos, mga minamahal, hindi sila pinagaling. Kaya yung mga nanonood po dito ng mga live webcast po, mga minamahal, subukan nyo po, mga minamahal, anong klaseng karamdaman, COVID-19 yan o diabetes stage 3 ka na, wala nang pag-asa. Katulad ng aming mahal na kapatid, mga minamahal, yung diabetes niya, mga minamahal. Yun po yung sinasabi niya, lahat ng may mga karamdaman, wala nang kagalingan, lumapit sa akin, bibigyan ko ng kapahingaan. Yun po yung natanggap ng aming mahal na kapatid, sapagkat ang Diyos po dito ay buhay at totoong propita po, mga minamahal, ang aming beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida, na siya po ang nilakisan ng ating pinakamamahal na paninsoling araw na ito. Kaya napakapalad po natin dito sa Pilipinas sapagkat narito po ang tunay na propita, mga minamahal. Mismo ang ating pinakamamahal na Panginoon nagsalita niyan, mga minamahal. Kaya mapalad po tayo, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan po ang ating beloved sister Esperanza Carbajal po. Galing po sila ng Santa Rosa, Laguna Outreach po, mga minamahal. Ating pakinggan po kung gaano kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang buhay, mga minamahal. Praise the Lord, hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagsamba, paglulhati, tanging sa ating pinakamamahal na Praise Panginoon po the Lord. lamang, hallelujah. At dobling paggalang po sa ating ginagalang beloved Honorable Pastor Wilsada Almeida at sa di malilimutang turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At bumbati rin po ako ng isang magandang hapon na po sa mga beloved children, beloved preacher, sa nangangasiwa po dito sa outreach po ng San Carlos, Pangasinan. Ako po'y bumabati sa mga beloved manunugtog, mga awit at sa inyo po mga beloved, mga kapatiran. Isang magandang hapon po, higit sa ating pinakamamahal na Panginoon po Amen. lamang. Praise the Lord. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na ako po'y pinagpala na makarating po dito sa lugar po ninyo sa Pangasinan, dito po sa San Carlos. Hallelujah. Ako'y nagpupuri ng mga pasalamat na pinagpala na makatayo sa banal na harapan natin pinakamamahal na Panginoong Yesus upang siya ay papurihan, pasalamatan, luwalhatiin sa mga oras nito. Hallelujah. Ako po ay galing po sa Santa Rosa Outreach. Hallelujah. May pinuntahan lang po kami dito na kapatid po ng aking beloved amo. Kaya pinagpala po ako na makasama at makapagpasalamat Praise po the dito Lord. sa dako ng San Carlos. Salamat sa mahal na Panginoong Jesus na binigyan niya ako ng pagkakataon na siya yaking papurihan, pasalamatan sa mga oras na ito. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Wala po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal. Ang buhay ko po ay grabe ang kaguluhan, walang kapayapaan sa pusipan. Ang daming problema, hallelujah. Subalit napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah. Dumating po yung time na ang aking beloved asawa ay, hallelujah, napasama po sa mga barkada at di inaasahang pagkakataon na siya po ay nakasama sa hulihan po ng mga drug addict, hallelujah. At siya po ay nakulong po, mga minamahal. At kailangan po na ako po ay tumaya bilang isang ama't ina na aking mga beloved anak, hallelujah. Nagtrabaho po ako sa dako ng Binyan, mga 2004 po yun, hallelujah. At sa akin pong pagtatrabaho na doon po sa akin pong pinagtatrabuhan yung ating beloved sister na naglilingkod po dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Hinayuan po ako at sinyerahan, hallelujah, at sinabi po na
kailangan daw po nila ng kasambahay, hallelujah. Subalit hindi po ako nagdalawang isip, sumama po ako sa kanila at doon po sa dako po ng Batangas po sila naninirahan nung panahon na yon, hallelujah. At doon po ako nabautismuhan sa dako ng Batangas, hallelujah. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa mahal na Panginoong Hesus, hallelujah. Yung aking pong mga problema, hallelujah, nilutas po yan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, Amen. hallelujah. Praise the Lord. Nagkaroon po ako ng kapayapaan sa aking puso at isipan. Amen. Praise Yung the mga Lord. Thank you so problema ko much, po, Lord mga Jesus. minamahala, hindi ko na po yan alintana, hallelujah. Galak ang aking puso na namumuhay na punong-puno ng kapayapaan sa aking puso at Amen. Praise isipan, the Lord. hallelujah. Nakapag-aral po yung aking mga bilabid anak na mag-isa lang po ako na tumaguyod, subalit kasama ko ang mahal na Panginoon, hallelujah. At di rin po nagtagal, mga minamahal, hallelujah, nawalay po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nga po sa hindi na kaya ng mga pagsubok, hallelujah. Kaya tumutok po ako sa paghahanap buhay, hallelujah, nagpatuloy sa paghahanap buhay para mabuhay ang aking bilay mga anak, hallelujah. Subalit napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah. Hindi niya ako pinabayaan, hallelujah. Muli niya akong ibinalik sa banal na gawain upang siya aking mapaglingkuran nito pong 2017 hanggang sa mga oras na nito. Hallelujah. Patuloy akong pinangahawakan natin pinakamamahal na Panginoong Praise Hesus, the Lord. hallelujah. Thank you so much, Yung Lord Jesus. nawalay po ko sa mahal na Panginoong Hesus, nawalay din po ko sa ating bilabid kapatiran na naging amo ko, hallelujah. Subalit nung ako po ibinalik ng ating pinakamamahal na Panginoong sa banal na gawain, ibinalik din po ko ng mahal na Panginoon sa ating kapatiran upang magtrabaho, hallelujah. At patuloy po akong nagtatrabaho sa kanila at patuloy pong naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah. At pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hindi man po karapat-dapat, ginagamit din po ako bilang mga awit, bilang adult square sa dako ng Santa Rosa, hallelujah. At ang aking mga bilabid anak, ginagamit din po bilang children's choir, hallelujah. Lubos ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah. Praise the Lord. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal. Dati po, mga minamahal, yung aking mga bilabid anak na yan, hallelujah. Nung hindi pa po sila umaawit, hallelujah. Pag nagkakasakit po sila, sabay-sabay at puro po sila may mga hika, hallelujah. Subalit nung ginamit na po sila ng ating pinakamamahal na Panginoong sa banal na ubasan, hallelujah. Nagulat po ako, mga minamahal, hindi na po sila inihika. Instant na po silang pinagaling ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoong Lord. Hesus, Thank you so hallelujah. much, Lord Jesus. Pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah. Pinapasalamatan ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na sa aking paglilingkod, hallelujah. Yung aking mga loved ones din po na save po yan, subalit sa ngayon po, hallelujah, hindi po sila nagpatuloy, hallelujah. Pero patuloy po akong nananalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nananampalataya na isang araw mahihipo rin po sila, makakasama ko po rin sila sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah. At pinapasalamatan ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na dati rin po nung dumating po yung pandemic, mga minamahal, hindi po kami pinabayaan na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise Kung the Lord. dati-rati po walang laman po yung aming bigasan, subalit doon dumating po yung pandemic, punong-puno po yan, hallelujah, ng bigas, mga pagkain dumarating, hallelujah. Praise Provide the ng Lord. ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah. Pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah. At salamat sa mahal na Panginoong Hesus na kahit po dumating yung pandemic na saglit lang po yung hindi kami nakadalo, subalit nung ano na po yung gawain, tuloy-tuloy na po yung pananambahan namin sa dako ng Santa Rosa hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, hallelujah. Patuloy po kami naglilingkod, hallelujah, sa mahal na Panginoong Hesus, hallelujah. Pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At pinapasalamatan ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, yung dumating po yung anniversary po ng Santa Rosa Outreach na nung May 14 hanggang 15 po, Crusada at anniversary po, hallelujah. Binagpala po kami ng ating pinakamamahal na Panginoon doon po sa sport complex ng Santa Rosa, hallelujah. Sobra pong daming kapatiran na dumalo, hallelujah. Lubos ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Amen. Panginoong Praise Hesus, the Lord. hallelujah. At pinapasalamatan ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na nung Sabado pong dumalo kami,
may budget pa po ako noon, mga minamahal na pamasahe namin, balikan, aking mga loved ones, hallelujah. Balit nung dumating po yung kinabukasan ng anniversary na po linggo, nalulungkot po ako dahil wala na po akong budget na pamasahe, hallelujah. Subalit napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagulat na lang po ako ng bukasan dahil desire po ng puso ko makadalo. Isa-isa pong may nagbigay sa akin ng 100 yung mga loved ones ko na Praise the Lord. hallelujah. Minagpala po ko na abutan nila ng pamasahe. Subalit, hindi ko rin po yun na nagalaw, hallelujah. Bagkos, binigay ko na lang po sa aking Tarsin offering, hallelujah. At yung aming pong sasakyan ay provide ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Balikan po yan, hinatid po kami ng aking beloved manugang, hallelujah. Lubos ko po yan pinapasalamatan sa ating Praise the pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maraming salamat sa mahal na Panginoong Hesus sa mga pagpapalang pisikal, material, higit ang pagpapalang espiritual. Hanggang dito na lang po ang lahat ng kapurihan, pasalamat tangis sa ating pinakamamahal na Panginoon po Praise the lamang. Lord, praise the Praise the Lord. Lord, hallelujah. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuo. Ganyan po mga minamahal ng dakilang Diyos, mga minamahal natin pinaglilingkuran. Sa pandemic po, sabi niya, sa oras ng kagutom, ikaw aking bubusugin, mga minamahal. Kaya wala po tayong dapat ipangamba, mga minamahal, kung dumarating po ito sapagkat sinalita ng bibig ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ako ang magbabago ng buhay. Katulad po ng ating mahal na kapatid, siya po, mga minamahal, binago ng ating pinakamamahal na Panginoon. At ang magulong tahanan nila, mga minamahal, ay binigyan niya ng kapayapaan, mga minamahal, sapagkat ang ating Diyos ay Diyos ng kapayapaan, mga minamahal. Kaya po, lubos na pinagpala ang ating mahal na kapatid, ang kanyang mahal sa buhay na drug addict, mga minamahal, ito ay binago ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya sa ating mga viewers, mga minamahal, kung ano po mga problema siroon ninyo, mga minakatulad po na babanggit ng aming minamahal, mga kapatid, nagpapatutuo po dito, mga minamahal, lumapit kayo sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pamamagitan po ng ministeryong ito, Jesus Miracle Crusade International Ministry, sa panguna po ng aming beloved Honorable Pastor Will Distrada Almida, at kayo din po ay pagpapalain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Milyon po kami dito, mga minamahal. Yung mga lumapit na milyon na yan, mga minamahal, lahat po ng klase ng uri ng kasamantawan dyan po, mga minamahal. Lahat po ng karamdaman, wala na pong kagalingan, mga minamahal. Pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon dito po, mga minamahal. Kaya patuloy po kami naglilingkod sapagkat ang Diyos ay buhay, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless po, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Brother Mario Fernandez. Praise the Lord po. Sundan po siya ng ating beloved muli magbabahagi po ating beloved Sister Corazon Juan. Amen. Praise the Lord. Palapakan po natin muli ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila at pagsamba sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ako'y nagpapaabot din ng dubling paggalang, pabati sa ating minamahal at ginagalang Pastor Will Distrada Almeda. Ganon din po sa di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina si Almeda. Ganon din po sa buong beloved Almeda family at sa ating mga beloved pastoral workers sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher at sa kanila pong beloved daughter. At sa inyo po lahat kung minamahal kong kapatid na magandang hapon po sa ating pong lahat na minamahal. Nga minamahal, muli ko na ang pasalamat ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus sa hapon ito upang kakilain, sariwain ng mga himala nangyari sa aking buhay buhat nung ako'y nakakilala sa mga espiritu mga minamahal. Ngayon po ang aking mahal na asawa ang unang nasipo sa aming sambayan minamahal na bagamat siya'y kinuha na ng ating pinakamahal na Panginoon na ako'y nagpapatuloy sa kanyang sinimulan minamahal. Na mahal, nung ako po hindi pa nakumberte bilang isang Kristiyano po minamahal, mga layaw sa laman na aking ginagawa sa aking buhay, mga bisyo ng araw minamahal, pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga hindi kaaya-ayang lugar minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano po minamahal, dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na mayroon pong gumagabay po sa ating minamahal. Andyan minamahal, hallelujah, na
sa akin noon minamahal nung ako hindi pa nakumberte minamahal. Andyan na aking pong nakikita sa aking mahal na asawa na siya po'y masigla minamahal kapag siya nakakadalo minamahal. Amen. Praise the Subalit Lord. kapag hindi ko siya pinayagan minamahal, siya ay malungkot na malungkot po minamahal. Subalit sa kalaunan po minamahal nung kami kinahabagan po ng sasakyan tricycle minamahal, akin po siyang inahatid dito sa ating banal gawain minamahal. At yan ang nagbigay daan upang ako'y makumberte bilang isang Kristiyano po minamahal. Dahil po aking pong napapakinggan ang banal na salita diyan po sa labas minamahal. At sa walang tigil din po na panalangin po ng aking mahal na asawa na ako'y makumberte bilang isang Kristiyano po minamahal. At yan din po ay isang daan na nagbigay daan upang ako'y makumberte bilang isang Kristiyano po minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay na hindi ko sukat akalain minamahal. Taong 2003 po minamahal nung ako'y sumundo dito sa ating banal gawain. Andyan na ako po'y sunundan na 4 na kalalakihang magkakarna po na sa sakit tricycle minamahal. Nakasalukuyang 3 buwan pa lamang noon na aking minamaning tricycle noon minamahal. At natapat po mismo dito sa banal gawain minamahal. Napaghinto ko po dyan sa ating driveway po minamahal. Na yung pong isang lalaki minamahal ay nasa aking likuran. Ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya minamahal. At nung araw na yon minamahal, kami po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoon Lord. na wala Praise pong the anumang Lord. nangyari sa aming sambayan nung araw na yun Hallelujah. minamahal. Praise the Lord. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa bawat pag-alis po sa amin na aming tahanan. Kami po pinag-iingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ganun din minamahal, luya na. Taong 2014 po minamahal na hindi ko rin sukat na akalain na pangyari minamahal. Sa amin pong barangay minamahal ay may kasiyahan po minamahal. Na hindi ko rin sukat na akalain na pangyari yun minamahal na pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking inilawan minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan minamahal. At nung gabi din na yan minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon Praise the Lord. na Thank you wala so pong much, anumang Lord nangyari Jesus. sa aming sambayan nung gabi na iyon minamahal. Amen. Kaya Hallelujah. napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon Praise the Lord. na binigyan pa po niya ako ng buhay minamahal upang magamit sa ubasan ng ating pinakamahal na Panginoon bilang isang mga adults na mga awit minamahal. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa araw-araw kong pamumuhay minamahal. Bagamat last week po minamahal, nagkarandam po ako ng LBM po minamahal na ako hindi inasahan minamahal. Luya na pagkatingin ko sa aking sarili ay mamamatay na minamahal. Subali andyan ang ating pinakamahal na Panginoon na binalik po ang aking kalakasan nung araw ng Miyerkules po ng hapon minamahal. Kaya nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon na ako iniingatan niya sa aking tahanan minamahal. Bagamat Praise the Lord. andyan na ako'y nag-iisa minamahal. Andyan ang kahabagan po ng ating pinakamahal na Panginoon na pinagkakuluban po na taglay na kalakasan minamahal. Nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa lahat-lahat po ng mga pagpapala na aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon. Mula sa pinansyal, physical at higit sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasalamat ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Praise Jesus. the Lord. Purihin ka, mahal na Panginoon. Palapakan po natin muli ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ang pangako ng ating pinakamamahal na Panginoon, hindi tayo iiwanan ni pahabayaan. Ang mga anghel ng mahal na Panginoon ay magbabantay sa ating sinalita po ng ating mahal na Panginoon. Yan po yung nangyari sa ating mahal na kapatid. Kaya po pinagpala ng nubusan ang ating mahal na kapatid sapagkat ang salita ng Diyos ay nagkaroon ng katotohanan sa kanyang buhay. Totoo po mga minamahal, tayo po mga minamahal, kung di po tayo nakakadalo mga minamahal, totoo po malungkot tayo mga minamahal. Kung nakakadalo tayo mga minamahal, kung saan yung Espiritu ng Diyos, naroon ang kagalakan at ang kapayapaan mga minamahal. Totoo po yun mga minamahal. Maging sa akin man minamahal, kung hindi po ako dumadalo mga minamahal, lubhang napakalungkot yung nararamdaman ko. Kung may mga problema rin ako, mga kalungkot, pag dumarating po ako dito mga minamahal, lahat po yung pinapawi ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ang isip ng tao, mga minamahal, ang kilos ng tao, alam ng ating pinakamamahal na Panginoon.
Ang lahat na yan, mga minamahal, kaya niyang baguhin, baluktutin ang isip ng tao, mga minamahal. Kaya yung ating mga pag-aari, mga minamahal, ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat sinalita po ng bibig ng ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat ang Diyos ay Diyos, mga minamahal, hindi po siya pwedeng magsinungaling. Kaya palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, magbabahagi po ang ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Corazon Juan po. Siya pong huling magbabahagi po, mga minamahal, at maghanda po ang ating beloved Finest Generation Choir. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas pambati po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus at dobling Amen. paggalang Praise po the sa Lord. ating pong beloved Honorable Pastor Wilder Estrada Almeida, sa mga aral po na ating pong beloved Assistant Pastor, sa kanilang pong mga beloved children, sa lahat po ng mga beloved pastoral workers, sa pangisewa po na ating pong beloved ordained preacher, sa inyo pong lahat po na ating pong mga minamahal na kapatiran. Ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Nung Sunday po, alam niyo po, naabutan po kami ng ulan. Grabe po yung dinanas ko pong sakit. Andiyan po yung pananakit po ng aking ulo. Maging po lahat po ng aking kasukasuan, likod, dibdib, at saka yung grabe po yung pag-ubo ko po, sipon. Subalit ako po humingi po ng tawad po sa ating po pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko po sa ating po pinakamamahal na Panginoon na kung ano po yung pagkukulang ko po, patawarin niya po ako. Alam niyo po, sa kabagan po na ating po pinakamamahal na Panginoon, kasi po inisip ko po na hindi po ako makakadalo po sa Wednesday po. Alam niyo po, sabi ko po sa ating po pinakamamahal na Panginoon, para po kulang po sa akin na hindi po makadalo po ng Wednesday. Alam po, sa kabagan po natin pinakamamahal na Panginoon, nalangin po ako na huwag po akong sumpungin ng pag-upo, kasi pag inupo po ako talaga pong halos di po ako makahinga, na puputol po yung paghinga ko pag inaatake po ako. Kaya ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon na nakadalo po ako ngayon po. Hello, praise God. At ako pinagpupuri, napapasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Noon po marami pa akong taglay po nakaramdaman, nung di ko pa po nakikilala ang ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan po yung pananakit po na aking dibdib, maging po aking likod, maging po aking ulo. At saka yung sakit ko po na matagal ko pong tinaglay, yung sakit ko po na anemia po, nasimula po nung nagdalaga po ako hanggang nag-asawa, tinaglay ko po itong sakit ko po na bawal po magpuyat. Subalit, sa kabagan po na ating pinakamamahal na Panginoon sa pangunang panalangin po ng ating pong mga mamagulang, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, isa po ako at aking buong sambayan na naabot po ng kanilang panalangin sa kabagan na ating pong pinakamamahal na Panginoon. Yung sakit ko po na aking binanggit was, wala po akong hininom po na gamot. Hallelujah, praise the Lord, sa patuloy pong pagsunod po sa kanyang mga kalooban, sa pagdulog po ng 3 beses isang linggo. Alam niyo po, Praise the Lord. Thank you so sa much. kabagan po natin po pinakamamahal, Panginoon Jesus, yung sakit ko po, ako po pinagaling po ng ating po pinakamamahal na Panginoon Praise Jesus. the Lord. Praise the Lord. Nagkaroon po ako ng sakit po na pasa-pasa po sa aking katawan, na ito po ay sign po ng leukemia. Subalit, maraming salamat po sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay po na nakilala ko po ang ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus taong 1994. Alam niyo po, sa kabagan po natin po pinakamamahal na Panginoon Jesus, hanggang sa mga oras pong ito, alam niyo po yung mga pasapasa po sa aking katawan, ito po ay inalis at pinagaling po. Ito na ating pong pinakamamahal na Praise the Panginoon Lord. Jesus. Amen. Praise Kaya the ako Lord. Praise so pinagpupuri, much. nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Mga minamahal, totoo po talaga po ang pagbibigay. Kahit paulit-ulit po ako na sinisir po ito papala po sa ating pong lahat. Hallelujah. Alam niyo po, dati-dati po, yung aking mga minamahal na anak, nakarating po ng ibang bansa, pagkarating po ng pera, wala na. Subat lang ako sa ating po pinakamamahal na Panginoon. Noon po, wala po akong kasamang dumadalo. Ako lamang po. Gawa po ng hindi ko po pagsunod po sa kanyang kalooban na pagbibigay. Alam niyo po, sa kabagan po na ating po pinakamamahal na Panginoon, nangako po ako sa ating po pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po, yung aking mga minamahal na mga anak na hindi ko po nakakasama sa pagdalo. Ito po isa-isa po ng ating po pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, praise God, na binalik po sa banal na gawain. Ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon na aking mga minamahal anak. Alam niyo po, sa trabaho, ang trabaho po ang naghanap po sa kanila ang ating may mga ginamit po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa mga pagpapalang yan sa aking mga minamahal na mga anak. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Praise the Lord. Parapakan po natin na malakas ang ating pinakamamahal na Panginoon.
God bless po, mahal na kapatid. Napakinggan niyo po, mga minamahal na napakarami po talaga ng karamdaman ng ating mahal na kapatid, mga minamahal. Kaya po, mga minamahal, ang pangako ng Diyos siyang magpapagaling ng lahat ng ating karamdaman. Tatanggap po natin ang kapatawaran, tatanggap tayo ng habag at biyaya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya po ang ating mahal na kapatid, bilang kabutihan po na ginawa ng ating dakilang Diyos na buhay sa Kanya, mga minamahal, siya po yung nagpagamit, mga minamahal, at siya po, mga minamahal, handa sa pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo pong lahat, mga minamahal, upang salubungin natin ang ating pinakamamahal na Panginoon pagdating niya, mga minamahal. Palakpakan po natin, minamahal, ang ating pinakamamahal na Panginoon sa pangalatan ng panalangin po ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida at sa lahat ng minamahal manggagawang kapurihan, kaluwatian lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon, walang hanggang pasasalamat. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Tumayo po tayo, mga bilang papuring awit. Alay po natin sa ating pinakamamahal na Panginoon habang pupunta po rito ang ating minamahal na mga awit, mga minamahal. Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay waksi, sapagkat langit ang tulong. Hindi natin sa iba, ang sila ay maganda, ang sila ay di parusahan sa malaking hukuman. Sa darating ay may praise the Lord. Kasalanan ay waksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maganda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Ay di parusahan Doon sa malaking hukuman. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. And now, brethren, let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, the combined youth singers and finest generation choir San Carlos City Outreach. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Who
Hallelujah, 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 hallelujah. Yes, hallelujah, yes, Jesus. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen, Lord. Glory to the Jesus. Hallelujah. Mahal na Panginoon, kailangan ka namin. Sa tuwing kami nagkukulang, nagkakamali, nagkakasala, naman namin napakalayo po sa amin. Kaya naman sa mga sandaling ito, sa pagkalahatang panalangin ng iyong propeta, our dearly beloved Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, sama-sama kami magkakapatid na nikluhod, humihingi muli ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali at mga pagkakasala. Hugasan mo kami ng banal na dugo na magos sa krus sa Kalbaryo sa aming makarumihan. Pagpalain mo muling awitin namin ng mga awit. Habang aming sinasaway, amadi mo ng hadlang kasaw. Anoint this last song, Lord God. In Jesus' name, amen and amen. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes, there is Jesus. You deserve the glory, O Lord. Hallelujah, hallelujah. As we live
Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. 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 Yes, Jesus. Thank you so much, oh God. Thank you, Lord, for pouring out the Spirit in our midst, Lord. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Patuloy natin na binabala na presensya ng ating Panginoon maminamahal. Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you so much, thank you so much, thank you so much, Lord. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Walang kasing bait ang Diyos. Hallelujah. Salamat, mahal na Panginoon. God bless you, choir. Maraming salamat, mahal na Panginoon. Hallelujah. Napakatamis na presensya namin na darama. Yan, maminamahal ang mga pagpapalang ating tinatamasa dito sa tunay at buhay na gawain na pinangungunahan ng buhay na Diyos. Ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Palakpakan muna natin na malakas. At pasalamatan natin ng palakpak ang ating mahal na Panginoon. God bless you, choir. God bless you, maminamahal, sa mapagpalang hapon. Ang aking pinapaabot sa lahat ng mga minamahal, iniibig ng mga kapatiran na ating kasama sa ating midweek service tuwing Miyerkules, 1:00 hanggang 5:30 ng hapon. Dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Magandang hapon sa ating dearly beloved and honorable Pastor Will Distrad Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings ng ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ganun din, maminamahal sa kanilang mabutihing mga anak, mga apo at mga manugang. At welcome home, welcome back sa ating minamahal na bansa, ating beloved Minister Weldy James Almeida Jr. At ang kanyang beloved wife, Sister Ten. At sa lahat ng mga kasamahan nila, mga anak, ang ating pong beloved Minister John Isguera at beloved Peach ay nandyan sa dako ng Dubai. Magandang hapon po sa Pilipinas. Anong oras po din sa inyo? At sa lahat ng mga beloved siblings, sa buong Almeida family, good afternoon po. At sa lahat ng ating mga webcast viewers, we'll come back again. Amen. Narito po muli kami, nagla-live, maminamahal, sa dako ng San Carlos. At maraming salamat sa ating pinagmamahal na Panginoon na muli tayong nakapag-live ng ating webcast. At sa ating mga beloved pastoral workers, good afternoon po sa ating mga beloved elders. At sa ating mga kasamang mga kapatiran, dito po ngayon, palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. At muli, ang pinakamataas na mapuri, pagsamba, pagluwalhati ay nauuko lamang sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. At this time, maminamahal, at tayo po'y magpaliwanag na sa ating pong pagbibigay, gaano ito kahalaga. At sumubaybay lamang tayo, maminamahal, makinig kayong mainam, dahil may pagpapala po dito sa parting ito, at ito ang pinakamahalaga at kinapananabikan ng mga tunay na mga anak ng Diyos. Amen. Dito po sa Leviticus 27, talatang 30, sinabi rito, and all the tithe of the land, whether of the seed of the land, or of the fruit of the tree, is the Lord's. It is holy unto the Lord. Sa Tagalog, at lahat ng ikasampung bahagi ng lupain, maging sa binhi ng lupain o sa bungo ng punong kahoy ay sa Panginoon, magiging banal sa Panginoon. Tingnan mo minamahal, gaano kahalaga ito upang malaman natin na ang pagbibigay ng ikasampung bahagi at handog, maminamahal, ay ito pala'y banal na bagay. Itong pag-ari na malapay na ikasampung bahagi at handog na ating binasang talata, ito pala pati po binhi, yung pong ngayon ay tagtanim na naman, o tayo naman po dito sa Pilipinas, lalo na specifically dito po sa dako ng Luzon area, tayo na naman po ngayon ay magtatanim, taniman na naman. At dito sa ating binasang talata, even the seed, yung pong ating pong isinasabog, yung ating pong itinatanim, pinakukuhaan po yan ng ating mahal na Panginoon ng ikasampung bahagi tandog. Ang ibig sabihin, maminamahal, kung ikaw pala'y magpundar ng negosyo o hanap buhay, kung tayo pala maminamahal ay magpasimula ng pagtanim o anumang bagay na ating pinagkakitaan na ito'y tutubo, pati daw pala ang binhi ay kinakailangan kuhaan natin ng ating ikasampung bahagi handog. At ito mga minamahal ay utos ng Diyos. Ang sabi rito, this is for the Lord. Amen. Amen. Hindi po haka-haka ito. Hindi po ito utos-utos lamang ng mga nangangasiwa
ng ating dearly beloved parents in the Lord. Kung hindi Diyos mismo ang nag-utos dito. Ito daw ay holy, ito ay banal. Alam naman natin, kapag holy, kapag banal, ay talagang kinakailangan, walang magmimintis dito. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Yun palang ika-10 bahagi, tandog, ay mga banal na bagay na kailangan parangalan ng mga anak ng Diyos. Sinabi ng Proverbs chapter 3 verse 5, parangalan mo ang mahal na Panginoon sa iyong mga tinatangkilik. Amen. Amen. Ibig sabihin, hindi tayo pwedeng mag-isip ng anong paman na tayo'y malulugi dahil pati pala binhi kukuhaan na. Alalahanin po natin, ang Biblia nagsasabi, not unless ang binhi ay itatanim, hindi ito magbubunga. At not unless ito'y hindi pangalagaan ng mahal na Panginoon, kanyang padadalhan ng ulan, amen? Amen? Kanyang palalaguin, amen? Kanyang pagbungahin, wala kang maaani. At simpleng salita, kahit ang buhay nating kaisa-isang taglay na ito, ay kahit anong oras kayang kunin ng ating mahal na Panginoon. Sa takdang panahon at sa hindi natin kagustuhan, pag dumating ang panahon na tayo talaga maminamahal ay babalik na sa ating mahal na Panginoon, wala tayong magagawa. So upang pangalagaan itong buhay na ito, ang lahat ng mga tunay na mga anak ng Diyos, kinakailangan, sabi ng unang Korinto 4:2, magiging tapat sa lahat ng ipinagkatiwala sa kanila. Amen. Amen. May talino ka, may natapos ka, napag-aral ka ng mga magulang mo, ng iyong pagsisikap, amen? Iniisip mo, kakayahan mo, ikaw ang nagsikap, pero sabi nga ng mga tagapagpaliwanag, mayroon pong blesser diyan, amen? Mayroon pong nagpapahintulot diyan na palusugin, palakasin ka, magkaroon ka ng katalinuhan, amen? Makapagtapos ka, makapagtrabaho ka, makapagnegosyo ka, makapaghanap buhay ka, amen? Amen. At pagkatapos niyan, siyempre po, mayroon nang sinabi ang Biblia, mayroon pong mga bunga ng ating mga pagsisikap, pagsisipag, pagtatrabaho, paghahanap buhay, pagninegosyo. Nang sabi ng banal na kasulatan, diyan sa Malakay chapter 3, verse 7, 8, 9, 10, 11, ang sabi diyan, maminamahal, ye are gone out of mine ordinances. May utos pala ang mahal na Panginoon na ang tao ay lumihis. Maging ang mga Kristiyano, kahit anong paliwanag, lumilihis. Sabi ng tao, sabi ng Kristiyano, saan kami lumihis? Will a man rob God? Ang sabi ng malapayan, yes, you have robbed me. Sa utso ng Malakay chapter 3, ang sabi ng tao, saan kami nagnakaw, haber? Ang sabi ng mahal na Panginoon, in tithes and offerings. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Kaya kung nagbibigay ka lang ng tithes, then you're a robber. Kung nagbibigay ka lang ng handog, walang tithes, then ikaw ay robber. Ikaw ay magnanakaw. Sabi ng Biblia, hindi po ako ang nagsasabi. Sabi ng Malakay chapter 3 verse 8, kapag ang Kristiyano, ang tao maminamahal, lahat sa buong Pilipinas, buong mundo, na hindi pa tumutupad sa pagbibigay ng ikaput-handog, ang tawag doon maminamahal sa mga tao, sa mga Kristiyanong hindi nagbibigay ng kanilang ika-10 bahagi tandog ay mga magnanakaw. Masakit na salita. Pero ito po, maminamahal, ay talagang isinulat ni Prophet Malakay to remind the children of God, the people throughout the world, na mayroon silang obligasyon sa mahal na Panginoon. Amen. Amen. At hindi pa nga natatapos dyan. Sa versikulo 9, ang sabi po dyan, ye are cursed with a curse, for ye have robbed me. Kayo sinumpa na, isusumpa pang muli. Dahil inyo akong ninanakawan, sabi na mahal na Panginoon ng mga hukbo. Amen. Kaya ang sabi niya sa Jesus, dalhin mo, dalhin nyo, dalhin natin ang ating ika-10 bahagi tandog dito sa kamalig ng Diyos. Saan po ba ang kamalig? Dito kung saan tayo kumakain ng espiritual na pagkain, nag-iimbak ng kalakasan, kalusugan, upang pag-uwi natin sa ating mga tahanan, mayroon tayong kalusugan, kalakasang espiritual, lumaban sa kalaban ng Diyos, na kalaman din natin. Amen? Amen?
na kapag tayo sumunod dito, tumupad dito, hindi tayo isusumpa at isusumpa pang muli. Bagkus ang sabi ng Biblia, kapag dadalhin mo sa versikulo 10, ang iyong ikasampung bahagi tandog, bubuksan ng mahal na Panginoon ang kalangitan. Ang mga dungawan sa langit ay kanyang bubuksan, isang pagpapala pa lamang kanyang ibubuhos, wala ng sapat na silid na kalalagyan. Amen. Amen. Naniniwala po ba tayo diyan, maminamahal? Lahat ng mga naniniwala, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Lahat magsabi ng praise the Lord. So, lahat po tayo, 100%. So, kinakailangan pala tayo maging matuparin o tumupad dito sa utos na ito. Amen. Nangako ang mahal na Panginoon sa Lucas 6:38, magbigay ka at ikay bibigyan, magbigay ka ng ikasampung bahagi tandog, at ang sabi ng mahal na Panginoon, ikay bibigyan, takal na mabuti, siksik, liglig at umaapaw. Grabe mga minamahal. Ang mahal na Panginoon palang magbabalik, sisiksikin, liligligin, aapawan ka pa. Kaya sabi ng Deuteronomy 28 talatang 2, uobertikan ka na masaganang pagpapala. Sa 12 at 13, gawin kang ulo, hindi ka gawing buntot. Uulan sa tamang panahon para ibuhos sa iyo ang masaganang pagpapala. Amen? Amen? Tingnan niyo, ang mga Kristiyanong pinagpalang masunurin. Diyan sa Metro Manila, sa buong bansa, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibayong dagat, walang napipinsala sa COVID-19. Bakit? Ang sabi ng mahal na Panginoon, ako ang Diyos na nagpapagaling sa inyo. Ako ang Diyos na nag-iingat sa inyo. Maging matapat lang kayo. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Nung magtapat tayo, maminamahal, 2 years, may mahigit na. Hanggang ngayon, ang kamay ng mahal na Panginoon sumasa atin palagi. Iniingatan po tayo. Amen? Amen? At ngayon, ang sabi ng mahal na Panginoon, sasawayin ko ang mga mananakmal. Sa 11, I will rebuke all the devourer. Sabi ng mahal na Panginoon, hindi si Brother Boboy, hindi ang mahal na pastor, hindi ang mga beloved babies, hindi ang mga tumatayo sa pulpito. Ang sabi ng mahal na Panginoon, sasawayin niya ang mga mananakmal. Mananakmal po yung COVID-19. Amen. Mananakmal po yung mga karamdamang namiminsala ngayon. Andiyan ngayon, no? Dahil umuulan-ulan na. Andiyan yung dinggi. Sunod niyan, yung mga dumi at ihina ng mga rat, yung mga daga, na magkaroon na naman ng leptospirosis. Iingatan ka daw ng mahal na Panginoon kung ikaw ay matapat, kung ako at tayo ay maging matapat. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga, narinig natin ang paduto kanina, ang trabaho ang humahabol sa mga Kristiyanong matapat. Amen. Kaya mga bonus ang dumarating. Amen. Anong bonus yan? Magmula sa edad. Sabi ng Biblia, pag ang edad mo ay umabot na ng 70 hanggang 80, bonus na yan. Yung iba sa atin, 80 na mahigit. At talagang pinagpala pa ng kalusugan ng mahal na Panginoon. Amen? Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon, ang ating dearly beloved and honorable pastor. 86. Pinagpala ng mahal na Panginoon. Abutin pa ng 90, 100. Bakit? Walang imposible sa mahal na Panginoon. Amen? Hanggang hindi pa magbabalik ang mahal na Panginoon, maging matapat tayo dahil ang Diyos ay matapat sa kanyang pangako. Ibuhos niya ang masaganang pagpapala kung ikaw at ako ay magiging tapat. Amen! Amen! Aani ka. Sabi ng 4:19 ng Pilipos, God will supply all your needs according to His riches in glory. Kaya ng mahal na Panginoon punuan ang iyong pangangailangan. Ang ating pangangailangan, lahat ng mga matatapat na Kristiyano. Pero sa mga hindi, tingnan niyo po, tumingin kayo sa kaliwa, tumingin kayo sa kanan, sa likod at sa harapan, yung dati mong kasama nag-ati ng Wednesday, wala na. Hindi na natin kasama. Sinakmal na ng kalaban. Hindi po nasaway ng mahal na Panginoon. Bakit? Hindi naging matapat. Sabihin natin, bakit mo nalalaman? Ang Biblia mismo nagsasabi, ang mahal na Panginoon mismo nagsasabi, kaya nang sawayin ang mga mananakmal. Bakit sila nawala? Bakit sila hindi nagpapatuloy? Walang kakayahan ng Diyos para alisin ang mga mananakmal. Pero sa mga nagpapatuloy, amen, talagang patuloy na naging matapat sa lahat ng bagay ng kanilang natutunan, hindi lang sa pagbibigay ng ikabutandog, sa pamumuhay na may kabanalan, sa pagpupuri, sa pananalangin, nakikita natin mga minamahal. Sa kaliwa at sa kanan, sila pa rin ang iyong katabi. Bakit?
alam niya, alam mo, alam nating lahat na naging matapat tayo. Buhat nung ipinangaral ito ng kanyang propeta, ng kanyang totoong pastor. Amen! Sabi ng 2 Chronicles chapter 20 verse 20, sundin mo ang mga utos ng mahal na Panginoon, lalong-lalo na sundin mo rin ang sinasabi ng kanyang propeta dahil ikaw ay giginhawa. Guminhawa tayo. Amen? Dati-rati, ugod-ugod na tayo. Dati-rati, nandun na tayo sa hukay dapat. Pero ngayon, pinagyaman na malapay ng kalusugan, kalakasan, dahil buhay ang Diyos. Ang kanyang mga pangako sa mga matatapat na mga Kristiyano, pahabain ng buhay. Sabi nga ng 3 John 1, Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health, even as thy soul prospereth. Tatlo, triple blessing. Kalusugan, kalakasan ng ating pisikal na pangatawan, pinansyal na mga pagpapala, pabusugin ang iyong bulsa. Hindi kagaya ng sinabi ni Prophet Haggai na maraming mga Kristiyano na naghulog lamang ng kanilang mga pagpapala sa butas na bulsa. Amen? Yun, naging butas ang bulsa dahil kapag may karamdaman, pag tinamaan ng COVID, takbo sa ospital. Pero mga Kristiyano na mga matatapat, Diyos ang nagpapagaling sa kanilang karamdaman. Diyos ang nag-iingat sa kanila. Amen? At ang pangatlo po, even as thy soul prospereth. May prosperidad, may prosperity. Ang pagiging matapat, may katiyakan ng iyong kaligtasan, ang langit at buhay na walang hanggan. Para sa iyong matapat yan, para sa ating matapat yan. Kaya maging matapat. Every 1,000, mayroong 200 para sa gawain ng mahal na Panginoon. Every 10,000, mayroong 200,000 ang para sa gawain ng mahal na Panginoon. Sa bawat 1,000,000, 200,000 ang para sa gawain ng mahal na Panginoon. Sabi ng propeta ng Diyos, yung giving ng 20% is just for the new ones. New saved brethren, baguhan lamang na mga naligtas, sila lamang po yung nakaka-adapt kaagad ng 20% giving. Pero sa mga Kristiyanong matagal na, 30%, 40%, 50% ang binibigay nila sa gawain ng mahal na Panginoon. Kaya hindi sila kayang alisin sa kamay ng mahal na Panginoon dahil ang mahal na Panginoon nag-aaruga sa kanila. Kaya sa mga sandaling ito, ipag-pray po natin ating pagkakaloob nang yan po ibasbasan ng ating mahal na Panginoon. Narito po ang ating beloved Elder Brother Romy Benitez upang ipag-pray po yung ating pagkakaloob nang yan po ibasbasan ng ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved audience preacher. Let us pray. Dakilang Diyos, manaming mabanal na mapagpala, Diyos na magpangyarihan sa lahat. Sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Isus, aming pinapaabot, Panginoong Isus, ang aming pasasalamat sa iyong biyaya at pagpapala sa aming mga buhay, Panginoon, at sa unang panalangin ng aming minamahal at ginagalang na Ebanghilista Will Estrada Almeida, basbasan at pagpalain ang aming mga ipagkakaloob lalo sa iyong mga anak na matatapat, O Diyos, na may katapatan sa pagbibigay ng ikaput handog, Panginoon, ayon sa iyong pangako, Panginoong Isus, na iyong pagpapalain sila, O Diyos, pagpalain mo ang iyong mga anak na matatapat, Panginoon, na ipagkaloob ang ikaput handog, Panginoong Isus, kung ang mga pagpapalang ito, O Diyos, ay pagpapalang material, physical, financial, at higit sa lahat sa pagpapalang spiritual at sa mga hindi pa nakaunawa at may alinlangan pa sa pagbibigay ng ikaput handog, aming dalangin na ito ipaunawa sa kanila ng pagbibigay ng ikaput handog. Ito ay banal sa iyong harapan at ito ay susi ng masaganang pagpapala at sa mga aming mga kapatid, O Diyos, na nais magbigay ngunit wala silang may pagkaloob dahil sila po ay nasa gitna ng pagsubok. Ayon sa iyong kagandahang loob at mapagpalang kamay, Panginoong Isus, patuloy na pagpalain mo sila, Panginoong Isus, upang matupad, upang maganap din sa kanilang buhay ang iyong mga pangako na mga pagpapalang sisiksikin mo, liligligin at umaapaw na pagpapala. Maraming salamat po, O Diyos, at sa unang panalangin ng aming minamahal at ginagalang na Ebanghilista Will Estrada Almeida, pagpalain mo kaming lahat. Ito ang aming sama-samang panalangin. In Jesus' mighty name we pray. Amen.
Lord, pagpalain po tayong mga matatapat na Kristiyano ng ating napakabait at pinakamamahal pa Yesu Kristo. Sa kadagdian po tayong tumayo, maminamahal. Ating po mga bata diyan sa right of way, sa labas, pumasok po tayo dito. Tayo po sama-samang makinig ng Ibanghilyo ng Kaligtasan. Dalhin nating pinagpalang mga aral. Narito po tayong beloved elder, Brother Noel Braganza. Palakpakan natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Dakilain at purihin po natin ating mga pinakamamahal na Panginoon. God bless you, our beloved ordained preacher, beloved Brother Buboy Nir. Let us all pray. Tayo po lahat mga minamahal ko'y sama-samang dumulog sa trono ng biyaya ng ating mga pinakamamahal na Panginoon. Dakilang Diyos sa mga banal, makapangyarihan sa lahat. Malapangin ng Isus sa hapong ito. Patuloy ka naman mangusap sa amin. Ikaw magturo sa amin, mahal na Panginoon. Preach to us. Sapagkat sagana sa akin, malapang wala ba akong magagawa. Kung lamang po'y basa sa iyong harapan. Umaasa lamang sa iyong hallelujah, kahabagan. Kung maglagay ng mga kataga na siya lamang aking babanggitin. Magindaluin ako ng spiritual pagpapala. At sa pangkalatang panalangin ng iyong taong nilang isa. Panginoon, ang aming po minamahal na Evangelista Wildy Stradal Beda. Kasabi ng paghingi ng kapatawaran sa lahat ng aming pumapagsalang-sang, lalo na po ang iyong abang lingkod. Ay aming sama-samang pinapalayas, sinasaway, anumang uri ng demonyong hadlang ng kaaway, demons of doubts, hindrances and beliefs cast out right now. In Jesus' name, amen and amen. Lahat ay magsabi ng malakas na praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay naukol lamang sa ating mga pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo. At talagang napakabilis ng tigatik ng orasan mga minamahal ko. At ang dobleng paggalang na may lakip na pagmamahala ay pinapaabot sa man of God, sa end-time prophet of our living and loving God, sa ating pong minamahal na Evangelista Weldy Stradal Meda. Patuloy po nating inaalala. We will not forget the blessed teachings and memories ng ating beloved Mama Dir. At pinakinabangan po natin ang hustong kanila pong mga iniwanang turo. Amen? Ang kanila pong pagpapagal, mga minamahal ko, hallelujah, have gone a long way, mga minamahal ko, para sa atin na kanila po, mga minamahal ko, hallelujah, na kapatid sa mahal na Panginoon. At maging sa kanila pong mga minamahal at mga butihing mga anak, to the whole beloved Almeda children, sila po ang katuwang ng ating pong dearly beloved parents in the Lord, para ang ating pong banal na iglesia ay patuloy na makapagmisyon, ably assisted po ng kanila pong mga itinalagang mga manggagawa sa pangasiwa ng ating beloved ordained preacher at ng kanyang mahal na anak, the beloved Sir Vine, sa lahat ng ating mga beloved elders na kasama po natin sa ngayon, at sa inyo po kayo po may iniibig na mga kapatid sa mahal na Panginoon. At praise the Lord, we're back to live streaming. Amen? Amen? Palakpakan po natin ating mga pinakamamahal na Panginoon. Kaya't magandang hapon sa lahat ng ating po mga subscribers, sa mga umaantabay, mga minamahal ko ng ating po manlalagawain dito sa lugar ng San Carlos City, Pangasinan, the GMCIM San Carlos City, Pangasinan Outreach. At maging sa ating YouTube channel ay tayo rin po, mga minamahal ko, ay ma-access. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Tayo na po mag-umpisa, mga minamahal ko, sapagkat limitado ang ating oras kapag Wednesday service. At atin na pong tunghayan yung ating pong magiging paksa ngayon pong hapon na ito. And we call it Salvation by Kindness. Kaligtasan sa pamamagitan ng kagandahang loob o kabaitan. Amen? Kindness in Tagalog is kagandahang loob. Kabaitan. Amen? Palakpakan po natin ating mga pinakamamahal na Panginoon. Madalas natin naririnig yung katagang walk the talk. It's an idiomatic expression, mga minamahal, meaning to say na we live what we teach. Amen? Ipinamumuhay po natin ang ating pong mga ipinangangaral. Sapagkat basically,
Christianity is all about a lifestyle. Uri ng pamumuhay. Amen? At hindi natin pwedeng i-claim, mga minamahal ko, ang ating pagiging Kristiyano sa pamamagitan ng lip service. Amen? Hindi sa pamamagitan ng salita, kundi sa pamamagitan ng mabuti at makadiyos na gawa. Amen? I-qualify natin. Hindi sa pamamagitan ng gawa, kundi sa pamamagitan ng mabuti, good and godly deeds na tinatawag. Mabuti at makadiyos na gawa. Palakpakan po natin po pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. A Christian life should be reflective, ika nga, of Jesus. Dapat nakikita ang Panginoon sa atin. Amen? Parang mga minamahal ko, nahihirapan tayong makumbinsi ang mga nakakakita sa atin, nakakarinig, yung ating pong mga kapwa-tao, especially sa mga unbelievers. Bakit, mga minamahal ko? Bakit sila hindi masyadong kumbinsido? Dahil ang rason po, mga minamahal ko, hindi nila gaanong makita, or plainly, the worst is hindi nila makita si Jesus sa ating buhay. Ganun po yun. Nakakalungkot. Amen? We claim to be a Christian, pero pagdating sa Christ-likeness, Jesusness na tinatawag, mga minamahal ko, talagang much to be desired yung ating pong buhay. Kaya nga, mga minamahal ko, salvation by kindness. The kingdom of God is all about kindness and goodness. Wala nang iba. Amen? Showing kindness to the least of your brethren. Kindness is showing, mga minamahal ko, hallelujah, good deeds to your fellow, to the needy, sa mga nangangailangan, sa mga kapuspalad, being generous to them. That's kindness. Amen? Yung pagiging considerate mo, pagiging hospitable mo, mapagpatuloy. Amen? Ikaw ay madamayin sa mga nangangailangan, sa mga nakakaranas ng kalungkutan, ng kapigatian. Amen? Hindi yung mga minamahal ko, hallelujah, talagang nagbibigay ka lamang ng importansya kapag meron kang natatanggap na benepisyo. Hindi yun kindness. We call that, mga minamahal ko, pananamantala. Amen? That's unkindness. Diba? Ang kabaliktaran ng kindness is unkindness. Palakpakan po natin ating pinakamamahal ng Panginoon. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Kindness is a personal trait. Isang ugali. At ito rin, mga minamahal ko, may ituturing na virtue. What is virtue in Tagalog, mga minamahal ko? Virtud o yung sinasabi nilang katangian. Amen? The world today is full of hatred. At talagang mangilan-ngilan, mga minamahal ko, na talagang nakakita tayo ng kindness na ipinamamalas, lalo na ng mga makasanlibutan. Kaya ang kindness, mga minamahal ko, ay talagang inaasahan sa atin. Gustong makita sa mga anak ng Diyos. Amen? Na sinasabi nila, they are saved, they are blessed, they are favored. Mga minamahal ko, sa pamamagitan ng salvation. Pero, what is salvation without kindness?
Kailangan makita naman ng Panginoon yung ating labor of kindness na ginagawa at gagawin pa sa mga darating na araw. Amen? Hindi natin ipinaparade yung mga kabutihang loob na ginagawa natin sa ating mga kapwa. Ang Diyos na nakakaalam. Sapagkat kung ating ipaparade yan, ililista at ibobroadcast, that's self-righteousness. Amen? Maganda, mga minamahal ko, na habang tayo gumagawa ng kabutihan, ng kindness, ng kabaitan sa ating mga kapwa, it's between you and God at doon sa natulungan mo. Thus, doon sa recipient. Amen? Magtatanong yung mga years of eternal life. Ang mga mamana ng buhay na walang hanggan sa Malapanginoon sa darating na araw. Malapanginoon, bakit mo sinasabing, bakit kami ay favored, blessed, and saved? Ano ba ang ginawa namin? Bakit kami magmi-merit o tatanggap ng iyong grasya na eternal life? At ganito ang magiging sagot ng Malapanginoon. Ating pong pambugad, mga minamahal ko na bersikulo, dito po sa aklat ng Mateo, Kabanatang 25, ang talatay 34 hanggang 40. Kaya hindi, diretso na po sa Tagalog. Aklat po ng Mateo, Kabanatay 25, talata po ay 34 hanggang 40. Ito po ang nakasulat. Kung magkagayoy, sasabihin ng hari sa nanga sa kanyang kanan, magsiparito kayo, mga pinagpala ng aking ama. Manahin ninyo ang kahariang nakahanda sa inyo, buhat ng itatag ang sanglibutan. Sapagkat ako'y nagutom at ako'y inyong pinakain. Ako'y nauhaw at ako'y inyong pinainom. Ako'y naging taga-ibang bayan at inyo akong pinatuloy. Naging hubad at inyo akong pinaramtan. Ako'y nagkasakit at inyo akong dinalaw. Ako'y nabilanggo at inyo akong pinaroonan. Kung magkagayoy, sasagutin siya ng mga matuwid na mga nagsasabi, Panginoon, kailan ka namin nakitang nagutom at pinakain ka namin? Una-uhaw at pinainom ka? At kailan ka naming nakitang isang taga-ibang bayan at pinatuloy ka? O hubad at pinaramtan ka? At kailan ka namin nakitang may sakit o nasa bilangguan at dinalaw ka namin? At sasagot ang hari at sasabihin sa kanila, katotohanang sinasabi ko sa inyo, yamang inyong ginawa sa isa dito sa aking mga kapatid, kahit sa pinakamaliit na ito ay sa akin ninyo ginawa. Amen. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. So the golden rule is what we have done to the least of our brethren, to our fellows, we did it to Jesus Himself. Amen? Kung ano daw ang ginawa natin sa ating mga kapwa Kristiyano, kapwa-tao, sa mga nangangailangan, sa mga hubad na ating pinaramtan, sa mga gutom na ating pinakain, sa mga nalulungkot na ating dinamayan, ginawa natin mismo sa mahal na Panginoon. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. So salvation by, yung titulo natin, kindness. Lahat ay magsabi ng kindness. Kabaitan o kagandahang loob. Ang kindness ay hindi inaaluman ng masama. Sapagat ang realidad po sa mundong ito, mga minamahal ko, ay ganito. Kapag ikay nagpakita ng kabaitan, maaring masuklian ka ng hindi maganda, kasamaan. Given na yan, di po ba, mga minamahal ko? Ano ba naman to? Gumawa na nga ako ng mabuti, sinuklian pa ako ng masama. So ang tanong, mga minamahal ko, magpapatuloy ka ba sa kindness, sa kabaitan, sa kagandahang loob, despite
na ang isinusukli sa iyo ay kasamaan? Yan ang challenge, mga minamahal. Hindi, Brother Noel. Ako, practical lang. Reality check. Kapag ka ang kaharap ko ay mabait, well, mabait ako. Pero kapag ka ang kaharap ko, ang kausap ko ay mean, or walang modo, walang galang, so anong sasabihin mo? Laban. Ngipin sa ngipin, mata sa mata. So salvation by kindness. If your kindness is being repaid with evil, magpapatuloy ka pa ba sa kagandahang loob? Yes, mga minamahal ko, sapagkat yun ang talagang pagiging Kristiyano. Amen? Ang sabi nga nila, kapag ka ikay binato ng bato, ay batuhin mo ng tinapay. Yung mga pilosopo, batuhin mo ng tinapay na nasa garapon. So, evil is being repaid with evil. Gantihan, mga minamahal ko, kaya sa totoo lang, may kapangyarihan ang kindness. Amen? Na hindi natin na-realize, mga minamahal ko, sapagkat akala natin, mga minamahal ko, oy, wag kang masyadong mabait, baka people will take advantage on you. Abusuhin ka nila, gamitin ka nila, ibubuli ka nila. So, ang mga tao, dapat hindi ako mabait. Talagang lalaban ako ng, kumbaga, ngipin sa ngipin, mata sa mata, kung anong ginawa sa akin, mas doble pa ang aking gagawin in retaliation. Hindi ganun ang pagiging Kristiyano. Pinag-uusapan natin ngayon is salvation by kindness. Isang, di ba, very rampant ngayon, mga minamahal ko, bullying sa hindi lamang sa social media. Nung may face-to-face na classroom setup pa, napaka-rampant ng bullying. Isang bata, mga minamahal ko, ang nagsabi sa kanya, binuli ako mama, pinagsabihan ako ng ganito, yung aking mga itsura, talagang ako'y nilait, ininsulto, at tinawag ng kung ano-ano. Ang sabi ng kanyang ina, well, kill them with kindness. Kaya nga po, mga minamahal ko, ang kabaitan ay may kapangyarihan. Amen? Marami pong death and violence, mga minamahal ko, na talagang averted, ika nga, na-prevent dahil sa a single act of kindness. Amen? Sa road rage na lang. Di ba nababalitaan natin? Bakit nauuwi, mga minamahal ko, sa patayan ng road rage? Kasi wala na pong puwang ang kindness. Amen? Nag-meet yung dalawang mainit ang ulo. Amen? At anong nangyari? So nagkabarilan. Amen? Nagunahan sa parking, mga minamahal ko, pati buntis dinamay. Ang dami po mga road rage, mga minamahal ko, na mga talagang reported, mga minamahal ko, cases, mga minamahal ko, na talagang makikitaan mo talaga ng walang pagiging kalma. Nawawala, mga minamahal ko, yung random act of kindness na tinatawag. Meron pong napakagandang quote na sinabi rito, mga minamahal ko. Kindly, paki-flash po. Ang sabi rito, kind words can be short and easy to speak, but their echoes
are truly endless. Ang mga mabubuting salita daw, amen, ay maiksi at madaling sabihin, pero nakakagamot. Meron pong lasting impact sa mga tao, di ba? Ang dami pong mga minamahal ko, mainit ang ulo nung sila po, mga minamahal, sinalubong ng kindness ng mga minamahal ko, hallelujah, magandang salita, mabait na salita, ang kanilang galit ay nawala. Ang kanilang masamang balakin ay hindi na nila itinuloy dahil nakakahawa po ang kindness. It has the power to change lives. Palakpakan po natin pong pinakamamahal na Panginoon. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Alam niyo po, we were designed by God. Talagang nasa plano po niya. Part of His wonderful plan of salvation ay yung talagang we're predestinated, kumbaga. Niloob ng mga Panginoon na talagang lakaran po natin ang kabaitan. Amen? Amen? Dito po sa aklat ng Epeso, Kabanatang 2, ang talatay 10, mga minamahal ko, hallelujah, hindi po aksidente. Bakit talagang, mga minamahal, kung nung tayo po ay naging Kristiyano na, talagang masasabi natin sa ating po mga sarili, ang laki na ng diferensya, ang laki na ng improvement kumpara sa ating datihang pagkatao. Noon, nagagawa ko. Noon, hindi ko magawang magpasensya. Ngayon, mahaba na ang aking pasensya. Noon talagang, huwag mo akong kantihin sapagkat maghahalo ang balat sa tinalupan. Ngayon, praise the Lord. Amen? Amen? Ang ating mga minamahal ko ay talagang binagong buhay ng Panginoon. Pinabait tayo ng ating dakilang Diyos. Amen? Hindi tayo ang nagpabait sa ating mga sarili. Ang mahal na Panginoon. Amen? Kaya ang kredito ay sa mahal na Panginoon. Hindi sa ating mga sarili. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Epeso, Kabanatang 2, ang talatay 10. Kindly. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Epeso, Kapitulo 2, versikulo 10, ganito po ang sinasabi, sapagkat tayo'y kanyang gawa na nilalang kay Kristo Jesus para sa mabubuting gawa na mga inihanda ng Diyos ng una pang siya nating lakaran. Amen. So, plinano ng mga Panginoon. Hindi lang aksidente. Amen? Na kapag tayo po'y tinipon, kinalap sa kanyang totoong iglesia, mga minamahal ko, talagang we're destined to do good works. Amen? Good works. Diba? Kindness. Diba? Mabubuting gawa. Makadiyos na gawa. One important learning, mga minamahal ko, na dapat i-take away po natin ngayon is that ang kabaitan po ay hindi po namimili ng sitwasyon. Take note. Ulitin ko, ang kabaitan ay hindi po namimili ng sitwasyon na kagaya ng sinabi ko kanina. Mabait ako kapag ang kaharap ko ay mabait. Pero kapag salbahe, salbahe na rin ako. So nawawala yung salvation by kindness. Amen? You're claiming to be saved and blessed and favored by the Lord, pero hindi makita eh. Nawawala yung kindness. Amen? Amen? Hindi namimili ng sitwasyon, kundi dapat sa lahat ng pagkakataon. Sampulan ko kayo, mga minamahal. Kasi ang kindness, mga minamahal ko, ay hindi lamang, mga minamahal ko, hallelujah, kapag ikaw, mga minamahal ko, ay nasa, kumbaga, poder na magbigay ng serbisyo. Di ba? Uy, nakita mo yung isang matanda na nabibigatan sa kanyang daladalahan. An act of kindness is to, mga minamahal ko, sa mga kabataan ngayon, kapag nakikita ba natin
sinasalubong natin ang ating po mga inatama, mga mommies and daddies natin. May mga mabibigat na bitbit. Ano ang ginagawa natin? Hindi nyo masagot? Sinasalubong natin at tayo mismo ang nagbubuhat. Hindi, Brother Noel, antayin ko na mabitbit niya hanggang sa kusina yung kanyang pinamalengke. That's not kindness. Amen? Nung wala pang pandemya, nakasakay tayo sa public conveyance, sa public transportation, may nakatayong buntis. An act of kindness ay ikaw na nakaupo. Anong gagawin mo? Tatayo at ibibigay yung upuan sa buntis, sa elderly. Sa mga seniors, ngayon, uso pa ba? Mukhang nawawala na. Mukhang mga kabataan, kasi ang traffic, ang sikip-sikip, sumakay pa siya, buntis pa naman. Hindi maingat. Yan ang mga katuwiran ng mga kabataan. Amen? Bakit kasi hindi siya sinasamahan ng kanyang mga loved ones, naglalakad sa dani, ang tanda-tanda na, may bit-bit pang mabigat. Wag. Amen? Yung mga magagandang asal, mga minamahal ko, yung random act of kindness ay wag mawawala yan sapagkat sumasalamin yan ng mabuting pagkatao. At hindi lang, reflection yan ng mabuting pagtuturo ng ating mga magulang. Palakpakan po natin ating mong pinakamamahal na Panginoon. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. So balik tayo. Hindi pwede yung sasabihin mo, mabait ako kapag ang kaharap ko ay mabait, pero pagka salbahe, bababa ako sa kanyang level. Hindi ganoon ang kindness na inaasahan sa atin ng mga Panginoon. Kasi ang kindness, mga minamahal ko, is best exhibited. Siya po ay naipapakita during the time of a conflict na tinatawag. Sa mga pagkakataon na ikay ininsulto, sa mga pagkakataon na ikay pinakitaan ng meanness, what is your response? Well, ang kindness is a natural response. Kaya nga tinawag itong virtue, katangian, strange power kasi hindi ito naipapakita ng lahat. Hindi ito kayang ipakita ng lahat, lalo na kapag hindi Kristiyano at kahit na Kristiyano pa man din. Akis talagang ininsulto ako eh. Dinown yung pagkatao ko, inapakan yung aking pagkatao, at kung ano-ano, kaya hindi ako nakapagtimpi. Gumanti ako. Doon talagang natitest, napuprove na talagang you have that kindness in your heart. Kapag ka sa panahon, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang ikay nasa kalagitnaan. Amen? Ng pagsubok sa iyong pasensya. Amen? Amen po ba? Anong magiging tugon natin, mga minamahal ko, kapag tayo po, mga minamahal ko, ay talagang ginawa ng masama, ginawa ng mali, kawalan ng hustisya, siniraan, backbited, amen? Alam po natin yung backbiting, amen? Talagang sinaksak pati likod, which means to say, mga minamahal ko, na talagang
ikaw ay trinaido sa madaling salita. Doon masusubukan. At pang tugon mo pa rin ay kindness, mga minamahal ko, then virtue nga na matatawag. Katangian na talagang hindi makikita ordinarily sa lahat. Pero ang pagiging anak ng Diyos, mga minamahal ko, ay ganon. Amen? Kasi nga, di ba, narinig na natin, nabasa natin mismo dito sa Biblia, ng pagiging Kristiyano ay mahalin mo ang iyong, sino? Mahalin mo ang iyong, ang sabi nila kapwa, pati ang iyong kaaway. Kaya ba natin gawin o hindi? Ang daling sabihin ng amen, ang daling sabihin ng yes, resounding yes, pero deep inside, di ba napakahirap? Kasi nga, mga minamahal ko, hallelujah, hindi natural eh. Unnatural yung mga minamahal response natin kapag mga minamahal ko, hallelujah, talagang tayo po'y nahaharap na sinusubukan ang ating kabaitan, ang ating pasensya, mga minamahal ko, bilang tao. At most of all, bilang Kristiyano. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, if we have that, mga minamahal ko, hallelujah, yung talagang we can ang sabi rito, mga minamahal ko, hallelujah, we can endure evil, mga minamahal ko. Ibig sabihin, mga minamahal ko, talagang patiently, mga minamahal ko, talagang nakakayanan natin. Kahit deep inside, nasasaktan tayo, deep inside, gusto natin mag-retaliate, gumante, pero nagpipigil tayo. Long suffering, ika nga. Amen? Amen? Sapagkat, mga minamahal ko, hallelujah, yan ang inaasahan. Akala ba natin, mga minamahal, yung standard ng malapayanan sa mga Kristiyano ay napakababa? Hindi. Di ba? Kinakailangan, mga minamahal ko, maging sakdal, mga minamahal ko. Amen? Kagaya niya, mga minamahal ko, na talagang merong standard, mga minamahal ko, ng pagiging anak ng Diyos. Pagiging Kristiyano, mga minamahal ko, na kapag hindi natin na-meet, mga minamahal ko, amen, ay hindi tayo talaga matatawag na Kristiyano. Amen? Ang isang servant ng mahal na Panginoon, ang sabi ng Biblia, ay hindi po contentious. Hindi palaban. Amen? Kailan lang na pag-usapan po natin yung kaibahan ng tupa at kambing. Amen? Ang kambing ay sumusuwag, samantalang ang tupa, mga walang imik at talagang umiyak na lamang. Amen? Sumusunod, mga minamahal ko, hallelujah, sa kanyang tagapag-alaga. Second Timothy chapter 2 verses 24 and 25. Kindly. Malapit na po tayo magtapos. Praise the Lord. Dito po sa aklat po ng ikalawang Timoteo, kabanata 2, talatay 24 hanggang 25, ito pong nakasulat. At ang alipin ng Panginoon ay hindi nararapat na makipagtalo, kundi maamo sa lahat, sapat na makapagturo, matiisin, na sa waying may kaamuan ang mga nagsisi sa langsang, baka sakaling sila'y pagkalooban ng Diyos ng pagsisisi sa ikaaalam ng katotohanan. Amen. It's in totality kindness in action. Itong dalawang bersikulo na ito, mga minamahal ko. Ang isa raw na lingkod ng Diyos ay kinakailangan na hindi po mahilig makipagtalo. Not contentious.
Diba? Ang pagiging contentious, mga minamahal ko, you have to prove that they are wrong and you're so right. Wala dapat ganon sa mga Kristiyano. Amen? At kahit na ikaw ang tama, mga minamahal ko, huwag mong ipagdainan, huwag mong ipaghambog na ikay nasa tama. Mga minamahal ko, amen? Sapagkat pauwi yan sa self-righteousness. Amen? Amen? Pagiging prideful na ilang beses na mga minamahal ko, a series of preachings, mga minamahal ko, tinalakay ang pagiging prideful, mga minamahal ko. Ang sabi rito, mga minamahal ko, kundi maamo sa lahat, sapat na makapagturo, matiisin, nasawaying may kaamuan, ang mga nagsisalangsang, baka sakaling sila'y pagkalooban ng Diyos ng pagsisisi sa ikakalam ng katotohanan. Ang kindness po, mga minamahal ko, ay hindi po, mga minamahal, linawin po natin ay hindi po yung mga minamahal ko, hallelujah, yung hindi na tayo magtutuwid ng nagkakasala. Hindi po yan kindness. Amen? Hindi, ang kindness ay hindi nangungunsinte. Amen? Amen? Pero ang sabi, mga minamahal ko, ang kindness daw, mga minamahal ko, ay sa pamamagitan ng pagsaway ng may kaamuan. Kasi talagang you're looking at the bigger picture bilang mangaral, kaluluwa pa rin ang nakataya. Anumang conflict, anumang sigalot, ang ating iniisip pa rin ay ang kaligtasan ng ating mga kapatid. Amen? Kaya nga mga minamahal ko, ang sabi ko nga, kung mapag-uusapan, hindi naman talaga grave, mga minamahal ko, hindi, mga minamahal ko, malaking, di ba? Malaking dahilan. Bakit hindi pag-usapan? Amen? Kasi ang daming hindi lamang nakuha sa talagang maayos na pag-uusap, nagiging sanhi tuloy ng conflict, ng pagkakabahabahagi. Pero mga minamahal ko, malit lamang palang, malit lamang na, kumbaga, mga minamahal ko, di ba? We can hold hands, mga minamahal, without necessarily seeing face to face, mata sa mata, di ba? Mga minamahal ko, kung ang mga minamahal, pag-aagrihan, mga minamahal ko, di ba? Kasi may mga individual differences tayo. Pero ang sabi ko, mga minamahal, we're looking at the bigger picture kung ano ang masigit na mahalaga. Kaya dito, mga minamahal ko, hallelujah, makikita natin that kindness is an expression of a compassionate heart. Ito daw po, mga minamahal ko, ay ekspresyon, mga minamahal ko, ng isang mahabaging puso. Pag nakikita sa iyo ang kindness, mga minamahal ko, di ba? Nanggagaling kasi sa puso ang kindness. It is something innate, mga minamahal ko. Amen? Then, mga minamahal ko, maiiwasan ang mga kaguluhan, ang mga sigalot, mga minamahal ko sa buhay. Amen? You will have better relational skills with your fellows. Di ba? Bakit talagang ang dami mong kaibigan? Ang dami mong friends, mga minamahal ko? Kasi kindness is being friendly. Nakakalimutan natin, mga minamahal ko. Pagiging pala kaibigan, talagang alam mong, mga minamahal ko, makisalamuha, makibagay, mga minamahal ko, that's kindness. Amen? Kaya nga, napaka-klaro ng tagubilin, mga minamahal ko, ni Apostolo Pablo, dito sa kanyang mga sulat sa mga taga-Epeso. Malapit na po tayo magtapos sa mga minamahal ko. Ephesians o Aklat ng Epeso, Kabanatang 4, ang talata 31 hanggang 32. Kindly. Amen. Praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Epeso, Kapitulo 4, ang talata po ay 31 hanggang 32. Ang lahat ng kapaitan at kagalitan at pagkakaalit at kadaldalan at
panglilibak ay mga alis nawa sa inyo, pati ang lahat ng masamang akala, at magmagandang loob kayo sa isa't isa, mga mahabagin na patawaran kayo sa isa't isa, gaya naman ng pagpapatawad sa inyo ng Diyos kay Kristo. Amen. So mga minamahal ko, napakalinaw, napakaklaro mga minamahal ko, hallelujah, ng sinasabi ng dalawang talatang ito. Kapag ka mga minamahal ko, hallelujah, talagang pinairal po natin ng kindness in our heart, mga minamahal ko, naging compassionate tayo, mga minamahal ko, considerate tayo, mga minamahal ko, sa pakiramdam ng iba, sa feelings ng iba, mga minamahal ko, na talagang ayaw natin silang masaktan. Amen? Amen? Ayaw natin sila, mga minamahal ko, na magkaroon ng kapaitan, ng sama ng loob, ng bitterness, mga minamahal ko, hallelujah. Ay iwaksi daw po natin, mga minamahal ko, ang anumang kapaitan, kagalitan, pagkakaalit, kadaldalan, panglilibak, pati ng lahat ng masasamang akala. Amen? So kapag mga minamahal ko, hallelujah, naalis po natin dito, mga minamahal ko, then hindi lang better world, kundi mga minamahal ko, hallelujah, yung kumbaga mga minamahal ko, happy. Amen? Ang ating mga minamahal ko magiging mundo. Ang sarap kaya mga minamahal ko na matulog, mga minamahal ko na walang kasamaan ng loob. Subukan mo mga minamahal ko na may nasaktan ka. Amen? Magkakaroon ka ba ng magandang tulog? O hindi? Hindi, di ba? Iniisip mo mga minamahal ko, dapat hindi ko nasabing aking nasabi. Hindi ko dapat ginawang aking ginawa. Dapat nagpahinuhod na lamang ako. So, dapat walang gulo. Makatulog ako ngayon ng dire-diretso, ng mahimbing. Kasi po, mga minamahal ko, kindness, mga minamahal ko, ay ang laki ng tulong po sa ating kalusugan. When you do good, you will feel good. Ganun lamang yun. Napakasimple, mga minamahal ko. Kapag ikay gumawa ng kabaitan, ng kagandahang loob, mga minamahal, ang balik sa'yo, ang ganda. Di po ba? Amen? At talaga, mga minamahal ko, hallelujah, maganda sa iyong kalusugan. Maganda sa iyong puso. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, diyan na po natatapos. At kung may anumang pagtatalo pa, wala na siguro, mga minamahal ko, sapagkat kapag mga minamahal ko, hallelujah, sinabi natin kindness, di ba, even love is kindness. Love is kind, ang sabi ng Korinto, mga minamahal ko, chapter 13, mga minamahal ko, di ba? Ang pag-ibig ay ang kabaitan, kagandahang loob. Walang debate. Hindi ka natin pwedeng i-argue, mga minamahal ko, yung sinabi na yung ng bersikulo, mga minamahal ko, ng 1 Corinthians or 2 Corinthians chapter 13, verse 4. Love is kind. Amen? So mga minamahal ko, hallelujah, salvation by kindness. Magkatahi, magkarugtong. Hindi pwedeng, mga minamahal ko, mayroong salvation pero out of the picture yung kindness. Sapagkat hindi natin makiklaim nga, mga minamahal ko, hallelujah, na tayo po'y ligtas, blessed, and even favored by God. Amen? Tayo po lahat, mga minamahal ko, hallelujah, ito mayo. Awitin po natin yung Change My Heart, O God. Ito'y issue ng puso, ang kindness, ang kabaitan, mga minamahal ko, nanggagaling sa ating po mga puso. Kung ating po mga puso ngayon, mga minamahal ko, ay talagang wala pang puwang, wala pang lugar yung kabaitan, then punuin natin. Amen? Let God change our heart. Hayaan natin ang Panginoon palitan ng anumang unkindness, anumang galit, anumang kasamaan sa ating pong mga puso, mga masasamang akala. Palitan ng Panginoon ng kagandahang loob.
kabaitan. Change my heart, oh God. Make it ever true. Change my heart, oh God. May I be like you. 'Cause You are the potter, and and I'm the clay. Mold me and make me. This is what I pray. Hallelujah. change my heart, Oh God, make it ever true. Pinakabawal ko yun. change my heart, oh God. May I be like you. 'Cause you are the potter, and and I'm the clay. Mold me and make me. Oh Lord, hallelujah. What I pray. 'cause you are the Potter, and I am the clay. Mold me and make me. This is what I pray. It's my heart, oh God. Hallelujah. Make it ever true. Change my heart, oh God. May I be like you. May I be like you. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Just like Jesus, the kingdom of God is all about Jesusness, Christ-likeness. Amen? Kapag hindi po natin mga minamahal ko talagang napanatili ang kagandahang loob sa ating pong mga puso, dapat nakikita. Hindi lip service ang pagiging Kristiyano. Amen? Lifestyle. Mabuti at makadiyos na gawa. Doon lamang mga minamahal ko, hallelujah, nila makikita tunay nga tayong mga anak ng Diyos. Mahirap, hindi naman tayo perpekto. Kadalasan, we fail. Nababagsak tayo. Hindi natin nami-meet yung expectation ng mga Panginoon. Pero, sa ating pa magsusumikap, day in and day out, sa ating Christian walk, kung tayo lamang po mga minamahal titingin sa mahal na Panginoon,
Paano nga ba? Ang pagkakaroon ng kagaya ng puso na palapay na very compassionate, mahabag, very considerate, matulungin, mapagdamay, forgiving, mapagpatawad. Ano pa, mga minamahal ko? Hallelujah, nasa Kanya lahat. Purihin na pinagawa mo lang, Panginoon. Salvation by kindness. Kaligtasan sa pamamagitan ng pagpapakita ng kabaitan at kagandahang loob. Kaya? Kaya ng mga anak ng Diyos. Amen? Hindi man overnight na tinatawag. Pero paunti-unti. Bawat paglakad, we become a better version of ourselves. Amen? Kung kahapon, mga minamahal ko, hallelujah, mga minamahal ko, hallelujah, hindi natin na-meet yung expectation ng mga Panginoon, sa mga darating na araw, magpakita tayo. Amen? Ng pasadong grado. Amen? Purihin natin yung pinakamamahal. Tutulungan tayo ng mga Panginoon. Purihin natin dakilang Diyos. Hallelujah. Sa mga baguhan narito. Hallelujah. Purihin natin yung pinakamamahal ng Panginoon. You're in the right place. Hallelujah dito. Hallelujah. Dito sa gawain ng mga Panginoon, hallelujah, tinatanggap. Amen? Maging mga makasalanan. The compassionate heart of Jesus, mga minamahal ko, hallelujah. He loves not the righteous, but He loves the sinners. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tayo lahat mga minamahal ko dumako sa ating mga kanya-kanyang pangangailangan, pero unahin po muna natin ang pangangailangan ng ating banal na iglesia. Ang patuloy na kalakasan, kalusugan para sa ating minamahal na Evangelista Weldy Estrada Almeda, sa ng kanyang mga mahal sa buhay. Ating po mga beloved pastoral workers, isama po na rin po natin mga minamahal ko sa ating mga panalangin. Hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos sa banal makapanghiran sa palapay ng susabi pong inuuna ang kapakanan ng iyong banal na iglesia para sa patuloy na kalusog, kalakasan na aming minamahal na Evangelista Weldy Estrada Almeda sa ng kanyang mga mahal sa buhay. Maging nga po mga beloved pastoral workers, wala Panginoon. Kami pong lahat na narito, wala Panginoong Isus. Hallelujah, hallelujah. Kinakailangan din magpanalanginan sa bawat isa. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos sa magbadal, makapayarehan sa lahat, malang Panginoon Isus, tugunin mo ang aming pangangailangan, malang Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Ipatong po natin mga kaliwang kamay sa ating mga ulunan. Hallelujah, kung mga bisyo na ating po na pagbibigyan pa, paninigarilyo, pag-inom ng alak, kaliwang kamay, nakapatong po sa ating po mga bibig. Hallelujah, habang ating po mga kanang kamay, manatiling nakapatong sa ating po mga ulunan. Financial problems, marital problems, hallelujah, handang solusyonan niya ng mga Panginoon. Hallelujah, let us all pray. Ating pong iwaksit, itaboy, ang namang uni ng demonyong hadlang, hallelujah, na ginagamit ng kaaway, hallelujah, para sa ating pong, hallelujah, masinop na paglilingkod sa ating dakilang Diyos, maningas na paglilingkod sa Kanya. Hallelujah, tayo mong lahat ay dumalangin, opo dakilang Diyos, sa mga banal, sa iyong makapangyarihang pangalang Jesus, ay aming sama-samang pinapalaya, sinasaway, anumang uri ng demonyong mga karamdaman, hallelujah, demons of heart disease, leukemia, TB, diabetes, cancer, prostate cancer, hallelujah, demonyong mga kahirapan, hallelujah. Be blessed, be spiritually blessed. By His began in Jesus' name. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. At the top of our voices, let us all shout. Huwag magbibiro mga minamahal ko. 3 beses mga minamahal ko na tayo po ay sumigaw. At
Yung katagang hallelujah, praise the Lord, mga minamahal ko na parating mamutawi sa ating pong mga bibig. 3 times, mga minamahal ko, sabay-sabay po tayo. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the mighty name of Jesus. At darako tayo sa ating mga mahalagang announcement. Medyo nag-overtime po tayo ng kaunti, mga minamahal ko. Hallelujah. At narito po ang pong beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. At sabay na rin natin